upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. I'm back. This is Orzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas. Welcome to Aral TarlakHenyo. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga
sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon, Ivan Ave P. Ocampo, sumasahimpapawid mula dito sa bayan ng Concepcion, Tarlac, na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nasusuri ang kanyang pakikipagkaibigan batay sa 3 uri ng pakikipagkaibigan ayon kay Aristotle. Natitiyak kung kayo ay handang-handa na sa pagpapatuloy ng ating aralin para sa araw na ito. Siguraduhin maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makakatulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng Self-Learning Module or LAS, mga project regalo at learner's material na ating tatalakayin sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 8. Para sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang 3 uri ng pakikipagkaibigan. Bago tayo dumako sa ating aralin, nais kong balikan muna natin ang ating nakaraang talakayan na may paksa na ang aking kaibigan. Sino-sino nga ba ang ating mga kaibigan? Sabi nga sa ating nakaraang talakayan, ang lahat ng tao ay manlalakbay dito sa mundong ibabaw na kung saan marami tayong mga nakikilalang tao na nagiging mahalaga sa atin. At isa na sa mga ito ay ang ating mga kaibigan. Isa sa malawak na nasasakop ng tinatawag na kapwa ay ang kaibigan. Ang kaibigan ng taong pumapangalawa sa pamilya, nakasama ng tao sa hirap at ginhawa. Ang kaibigan, ang taong pwedeng makasama na hindi kailangang itago ang tunay niyang pagkatao at mga nararamdaman. Paano nga ba makapagbuo ng ulirang pagsasamahang kaibigan? Ang mabuting kaibigan ay handang dumamay sa iyo sa lahat ng oras, higit lalo sa oras ng kagipitan. Ang mabuting kaibigan ay matapat. Ang mabuting kaibigan ay marunong magbigay. At ang panghuli, ang mabuting kaibigan ay mapagkakatiwalaan. Ilan lamang ang mga ito na dapat tandaan at matutuhan ng isang mabuting kaibigan. Ngayon, tunghayan natin ang isang kwento ng magkaibigan na pinamagatang si Paul at ang matalik na kaibigang si Mike. Ito'y isinulat ni Ginang Evelyn A. Ramos. Simula nung kinder pa lamang si Paul ay kasama niya na si Mike. Sila ay magkaklase. Hanggang ngayon na nasa wailong baitang na sila sa sekundarya. Sa kabila ng kanilang pagkakaiba sa buhay, ay matalik silang magkaibigan. Si Paul ay anak ng isang magsasaka. Ang kanyang ina naman ay tindera ng gulay sa palengke. Samantalang ang magulang naman ni Mike ay kapwa OFW sa bansang Dubai. Parehong masiyahin sina Paul at Mike. Pareho silang kapwa nagpupursige sa klase at aktibo sa mga contest sa paaralan. Ni minsan hindi naramdaman ni Paul ang hirap ng buhay nila dahil di naman nawala ng pambayad sa mga proyekto nito sa tulong at suporta ng kanyang kaibigan na si Mike. Matulungin at bukas palad si Mike. Hindi lang sa kaibigan, kundi pati na rin sa iba pa niyang kaklase na nangangailangan. Sa murang edad ni Mike ay halos kumpleto na siya sa mga gamit tulad ng laptop, cellphone, mga makabagong gadgets, mga bagong sapatos at damit. Subalit, nagbago ang lahat mula nung maghiwalay ang kanyang mga magulang. Ang dating masiyahin, bibo at aktibong mag-aaral ay naging tamad na sa pag-aaral, hindi dahil hindi na siya lumalahok o hindi na siya kasi lumalahok sa mga patimpalak. Hindi na rin siya gumagawa ng kanyang mga takdang aralin at madalas na rin lumiban sa kanilang klase. Pinupuntahan naman siya palagi ni Paul upang hikayating pumasok at ibalik ang kanilang kilala na si Paul, na masiyahin at masipag. Hindi tumigil sa pagpupunta ng pag-alaan at pag-alalay si Paul sa kaibigan. Lagi niyang pinapasaya at kinukumbinsing bumalik na sa pag-aaral. Hanggang isang umaga sa paaralan ay nadatnan ni Paul si Mike, nakagiti sa kanyang mga upuan habang nakatingin sa kanya. Nagpasalamat si Mike kay Paul dahil hindi niya ito
sinukuan. Nagyakap ang dalawang matalik na magkaibigan. O, naiintindihan niyo ba ang kwento? Sagutin nga natin ang ilan sa mga katanungan bilang tanda na may lubos kayong pagkatuto sa ating binasang kwento. O para sa unang katanungan, sino ang dalawang magkaibigan? Ano ang inyong sagot? Siyempre, ang matalik ng magkaibigan sa kwento ay sina Paul at Mike. Ikalawa, ilarawan nga ang pagkakaibigan nila Paul at Mike. Ang sagot ay magkaklase na sila mula pa kinder hanggang ngayong nasa baitang 8. Kapwa sila masiyahin, nagpupursigi sa klase at nagtutulungan. Ikatlong tanong, anong mensahe ang nais iparating sa kwento ng mga magkakaibigan? Ang sagot para sa tanong na ito ay huwag dapat sukuan ng isa't isa. Ang mga pagsubok sa buhay ay hindi dapat maging hadlang upang magtagal ang ugnayang magkakaibigan. Mula sa ating binasang kwento, ipinapakita nito ang isa sa itinuturing na pinakamataas, pinaka-ideal na uri ng pakikipagkaibigan na ating tatalakayin ngayon. Ang pakikipagkaibigan, ang isang napakagandang regalong maibibigay sa kapwa at ito rin ang regalong nais matanggap ng bawat isa. Ano nga ba ang pagkakaibigan? Maraming pakahulugan ang mga salitang pagkakaibigan o ang salitang pagkakaibigan. Unahin natin ang kahulugan. Ayon sa Webster's Dictionary, ang pagkakaibigan ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng ugnayan sa isang tao dahil sa pagmamahal o affection o pagpapahalaga o yung tinatawag nating esteem. Mahalagang maunawaan na ang pagkakaibigan ay hindi isang damdamin, bagkus isang pasya dahil ito ay nangangailangan ng malinaw na hangarin. Hindi ito ibinabatay lamang sa simpleng pagkagusto at sa kagalakan dahil sa presensya ng isang tao. Ang kaibigan ay hindi basta-basta mahanap. Hindi maaaring pagkakita mo sa isang tao ay mararamdaman mo na magiging malapit kayo sa isa't isa. Dumadaan ito sa isang mahaba at masalimuot na proseso. Kaya nga, kapag nakahanap ng mga kaibigan, lalo na kung mabuti at tunay ang mga ito, ay mahirap. Huwag na huwag mo itong pakawalan. Ayon naman kay Aristotle, natural na hangarin ng isang tao na makipagkaibigan sa kanyang kapwa. Likas itong dumadaloy sa isang tao dahil likas sa kanya ang magmahal at likas din sa tao ang panlipunang nilalang. Natalakay natin yan noong mga nakaraang talakayan. Ang tao ay kailangang makipag-ugnayan, makisalamuha at makihalubilo sa iba. Walang sino man ang pipiliin ng mabuhay ng walang kaibigan, kahit pa nasa kanya na ang lahat ng mga mabubuting bagay. At tandaan ninyo, kaya kaya ng taong makabuo ng ugnayan sa lahat ng taong kanyang nakakasalamuha. Ngunit hindi lahat ng ito ay maaari niyang maging kaibigan. Ngunit mahalagang maunawaan na ang lahat ng malalim na pagkakaibigan ay nag-uugat sa isang simpleng ugnayan, interpersonal. Walang nag-uumpisang pagkakaibigan sa malalim na ugnayan. Lahat ay nagsisimula sa simple, sa payak na pakikipag-ugnayan. Kung kaya't hanggat napagyayaman ang simpleng ugnayan na ito, hindi magiging imposible ang makabuo ng malalim na pakikipagkaibigan. Ayon naman kay Emerson, isang psychologist, ang biyaya ng mabuting pagkakaibigan ay hindi lamang makakamit sa ngiti at saya ng isang pangkat na magkakaibigan o ng tulong at pabor ng maibibigay nila, kundi ito ay mararamdaman sa inspirasyong nagmumula sa taong naniniwala at nagtitiwala sa atin. Mas higit pa sa halakhak ang sayang maibibigay na makatagpo ng isang taong naniniwala at nagtitiwala sa atin. Hindi madaling makahanap ng mga ganitong tao, ha? Kung kaya't hanggat kayang talagang natatangi o kung kaya't talagang natatangi ang inyong maging turing sa taong matatagpuan mong nagtataglay nito. Tiyak na iingatan nyo siya at aalagaan dahil nais nyong maging pangmatagalan at panghabang buhay ang inyong pagkakaibigan.
Posible nga kaya na maging panghabang buhay ang pakikipagkaibigan? Well, sabi ni William James, ang wagas na pagkakaibigan ay bunga ng pagsisikap na dalisayin at patatagin ang ugnayan sa pangmatagalang panahon. Kung kaya, dapat na unawain na kailangan ng pagsisikap upang tumagal ang pagkakaibigan. Ang pagsisikap ng sinuman na alagaan ang ugnayan ng isang kaibigan ang nagpapatingkad ng halaga ng isang samahan. Hindi magiging wagas ang pagkakaibigan nang walang aksyon o pagpupursiging, dalisayin at patatagin ito. Si Aristotle, isang Griegong pilosopo, ay nagbigay din ng makabuluhang pananaw sa pagkakaibigan. Ang sabi niya, ang tunay na pakikipagkaibigan ay sumisibol mula sa pagmamahal ng mga taong palalim na nakikilala ang pagkatao sa pananaw ng sarili at sa iba. Ito ay isang natatanging damdamin para sa espesyal na tao na masigit ang halaga sa isang ordinaryong kakilala lamang. Hindi ito pumapanig sa kabutihan ng iisa, kundi para sa isa't isa. Nabanggit nito o naiaangat nito ang antas ng buhay tungo sa positibong ugnayan ng isang lipunan. Ikumpara ang nararamdaman ninyo sa isang ordinaryong kakilala sa isang kaibigan. Alin ang mas matimbang? Hindi ba ang kaibigan? Ibig sabihin, mas mangingibabaw ang pagmamahal na nararamdaman ng isang kaibigan kumpara sa ordinaryong kakilala mo lamang. Ang ganitong klase ng pakiramdam ay makatutulong upang mapaunlad, malinang ang buhay sa iba't ibang mga positibong ugnayan sa lipunang kinabibilangan. Ayon pa kay Aristotle, mayroong mahalagang dapat bigyang pansin ang tatlong uri ng pakikipagkaibigan. Makatutulong ang mga ito upang masuri ang mga pagkakaibigan na inaalay sa inyo ng mga pinili ninyong mga kaibigan. Ang mga ito ay, una, pakikipagkaibigang nakabatay sa pangangailangan. Pangalawa, ang pakikipagkaibigang nakabatay sa pansariling kasiyahan. At ang ikatlo, ang ikatlo ay ang pagkakaibigang nakabatay sa kabutihan. Tignan natin sa mga uring ito kung anong uri ng pagkakaibigan meron ng ating binasang kwento kanina. Ito ba ay nakabatay sa pangangailangan, sa pansariling pangangailangan, o nakabatay sa kabutihan? Ating isa-isahin ang mga ito upang lubusan ninyong maunawaan. Ang una ay ang pagkakaibigang nakabatay sa pangangailangan. Anong klase kayang pagkakaibigan ito? Ito ay ang pagkakaibigang inilalaan sa isang tao dahil sa pangangailangan ng isang tao. Dito ay kinakaibigan ka lamang sapagkat may kailangan sila sa iyo. Sa paaralan, halimbawa, may mga mag-aaral na kinakaibigan ng kanyang kapwa mag-aaral dahil sa angkin nitong kasipagan at kabutihan na siya ay tulungan sa paggawa ng mga takdang aralin at proyekto. Kung minsan nga pati sa pangungopya, sa pagsusulit, nagagamit ito. Negatibo ang epekto nito dahil umaasa lamang sa kanyang mga kaibigan at hindi nakatatayo sa sariling mga paa. Mapapansin ang ganitong uri ng pagkakaibigan ay maglalaho sa panahong hindi magiging maganda o sa panahong hindi na maging handa ang isa na muli pang magbigay ng kanyang tulong. Maaaring may sinserong pagnanais ang isa na tulungan ng isa pa na matutong tumayo sa kanyang sariling paa at maging responsable sa kanyang pag-aaral, ngunit mababaliwala lamang ang malasakit na ito dahil tiyak na magwawakas ang pagkakaibigan dahil dito. Kaibigan kita dahil kailangan kita. Iyan ang linyang madaling makapaglalarawan sa sitwasyong ito. Ito ay napakababaw na uri ng pagkakaibigan. Kulang ng kabutihan, ng katarungan, ng pagmamahal, at higit sa lahat, ng pagpapahalaga. Ang ikalawa na uri ng pagkakaibigan ayon kay Aristotle ay ang pagkakaibigang nakabatay sa pansariling kasiyahan. Ang ganitong uri ng pakikipagkaibigan ay nabubuo sa pagitan mo at ng isa o mahigit pang tao na masaya kang kasama o kausap. Madalas ito ay ang mga taong kasama mo sa maraming mga gawain
Katulad ng mga kalaro mo sa basketball, mga kasama mo sa pamasyal, o mga madadalas na nagpapatawa sa iyo sa oras ng kwentuhan. Maituturing itong mas mataas kaysa sa naunang uri. Nabubuo ang pagkakaibigan sa bahaging ito dahil mayroong taglay ang isang tao na gusto mo at nakakapagpasaya sa iyo. Ngunit, hindi pa rin maituturing na pangmatagalan ng gantong uri ng pakikipagkaibigan dahil ilang bahagi lamang ng tao ang ginusto mo o ilang bahagi lang ng tao ang ginugusto at hindi ang kabuuan ng kanyang pagkatao. Maaari itong maglaho kapag nakita ang katangiang maaaring hindi mo nagugustuhan o kaya naman ay kapag nawala na ang kasiyahan na ibinibigay nito sa iyo. Halimbawa nito, naging matalik na magkaibigan sina Josh at Angel dahil pareho silang interes sa paglalaro ng chess. Magkasama sila sa iba't ibang palaro at magkasalo sila sa lahat ng natatamasang tagumpay at kabiguan. Ngunit nang lumipat ng ibang paaralan si Angel ay naputol din ang kanilang komunikasyon. Nakikita sa halimbawang ito na ang pagkakaibigang nakabatay sa kasiyahan ay madaling mawala kung hindi na madalas magkasama at hindi na nakapagbibigay ng kasiyahan sa isa't isa. Ang ikatlong uri ng pagkakaibigan naman ay ang pagkakaibigang nakabatay sa kabutihan. Ito ang uri ng pagkakaibigan ating namalas sa ating binasang kwento kanina. Nagpakita ng kabutihan ng pagkakaibigan nila Paul at Mike sa isa't isa. Ang uri ng pagkakaibigang nakabatay sa kabutihan ay nabubuo batay sa pagkagusto o admiration at paggalang sa isa't isa. Hindi ito madaling mabuo. Nangangailangan ito ng mas mahabang panahon kung ikukumpara sa pagkakaibigang nakabatay sa pangangailangan at pagkakaibigang nakabatay sa pansariling kasiyahan. Ngunit, ihahalin tulad din sa mga naunang ito ay ang mas tumatagal at mas may kabutihan. Ito ay nagsisimula kapag naging kapansin-pansin ang pagkakatulad ng mga pagpapahalaga at layunin na pagkakaroon ng pagkaparehong pananaw sa mundo at sa buhay ng dalawa o higit pang tao. Hindi ito nangangahulugan na nagsisimula mula pagkabata o sa anumang tiyak na yugto. Bagaman marami sa mga malalim na pagkakaibigan ay nagsisimula sa maagang yugto. Ito ay ang pagkakaibigan na pinapahalagahan, ite-treasure, kumbaga. Mahirap mahanap ang ganitong klase ng pakikipagkaibigan sa isang kaibigan kaya kapag nakahanap ka nito ay sikapin mo itong pahalagahan. I-treasure ninyo ito. Para sa inyo, alin sa tatlo o alin sa tatlong uri ng pakikipagkaibigan ang nanaisin nyo? Kung ang sagot ninyo ay ang pakikipagkaibigang batay sa kabutihan, tama. Ito ang pinakamataas na uri ng pakikipagkaibigan. Itinuturing na bertud ang pakikipagkaibigan dahil ito ay nagpapahalaga sa katarungan at halaga ng pagbabahagi ng sarili sa kapwa. Marami lahat tayo ay pinapangarap na magkaroon ng tapat at tunay na kaibigan, bagaman hindi lahat tayo ay ganong kapalad na magkaroon ng ganitong uri ng kaibigan, kaya pahalagahan pa rin natin ang anumang pagkakaibigang meron tayo dahil sa mabuting pakikipagkaibigan, mapapaunlad ang ating kapwa. Mahalagang tandaan mga anak ang sumusunod na konseptong muling ating natutunan ngayong araw. Una, mula sa tatlong uri ng pakikipagkaibigan, nakabatay sa kabutihan ng pinakamataas na uri. Ang mas malalim at mas makabuluhang pagkakaibigan ay nabubuo sa pagitan ng mabubuting tao na kapwa nagtataglay ng iba't ibang mga pagpapahalaga at magagandang kaasalan. Kapag nagkaroon ng ganitong klaseng kaibigan, huwag hayaang masira at mawasak. Pangalawa, ang pagkakaibigang naghahangad ng mabuti na katutulong sa pagpapaunlad at nag-iisip para sa kapakanan ng kaibigan ay ang pinakamataas na antas ng pakikipagkaibigan. Dahil dito, ang uri ng pagkakaibigang ito ay tumatagal katulad ng pagiging pangmatagalan ng mga bertud at pagpapahalaga. Ikatlo, sa pakikipagkaibigan, mahalagang maging mabuting kapwa sa magkaibigan upang makatulong sa paglalago o sa paglago ng bawat isa
At ang taong humuhubog sa kanilang pagkakaibigan, ang kanilang pagkakaibigan naman ang humuhubog sa kanila. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos at ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit lalo na sa inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Ito'y hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na akong alamin na kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood ng FB Live, gamitin ng FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Meron tayong 5 katanungan, ha? Makinig ng mabuti at piliin ang titik ng tamang sagot. Para sa unang bilang, tanggap ni Ben ang buong pagkatao ni Alice kahit madalas sila hindi magkasundo sa mga bagay-bagay. Hindi pa rin ito hadlang sa kanilang pagkakaibigan, mas lalo pa silang naging malapit sa isa't isa. Anong uri ng pagkakaibigan ang pinapakita ni Ben kay Alice batay sa A, ito ang mga pagpipiliang titik. Kabutihan, B, panglibangan, C, pangailangan, o D, pangsariling kasiyahan. Ano ang sagot? Ang sagot ay titik A. O, ikalawang tanong. Alin sa sitwasyon ang nagpapakita ng pakikipagkaibigang nababatay sa pangangailangan? A, kapwa masaya ang magkaibigan dahil pareho silang mahilig maglaro ng badminton. B, kinakaibigan ni Tricia si Celine dahil alam niyang nakatutulong ito sa kanyang mga proyekto. C, nagsasagawang alalayan ni Susan si Ana sa pagsasanay nito sa pagsasayaw kahit siya'y nahihirapan. O D, matagal nang magkaibigan sina Mario at Ben, subalit biglang nagbago si Ben at lumiban na sa klase dahil nahumaling na pala sa paglalaro ng computer, kaya pinagsabihan siya ni Mario. Ang tamang sagot ay titik B. Kinaibigan ni Tricia si Celine dahil alam niyang nakatutulong ito sa kanyang mga proyekto. O ikatlong tanong tayo. Aling sitwasyon ang nagpapakita ng pakikipagkaibigang nakabatay sa pansariling kasiyahan? Titik A. Kapwa masaya ang magkaibigan dahil pare-pareho silang mahilig magbisikleta. Titik B. Tuwang-tuwa si Lina sa bagong kaibigan dahil nasusunod ang lahat ng kanyang kagustuhan. Titik C. Tumagal ang pagkakaibigan ni May at Lynn dahil tanggap nila ang pagkatao ng bawat isa. Titik D. Pinakokopya ni Grace si Don sa tuwing sila'y may pagsusulit dahil lagi siyang nililibre ng snacks. Ang sagot ay titik A. Kapwa masaya ang magkaibigan dahil pareho silang mahilig magbisikleta. Sumunod, ika-4. Ano ang pinakamataas na uri ng pagkakaibigan? A. Ang paghahangad ng mabuti para sa sarili. B. Paghahangad ng mabuti para sa lipunan. C. Paghahangad ng mabuti para sa buong pamilya. At D. Paghahangad ng buti para sa isang kaibigan. Ang tamang sagot ay D. Paghahangad ng mabuti para sa kaibigan. O, dako na tayo sa panghuling tanong. Matataas ang mga marka ni Pe sa halos lahat ng asignatura dahil magagaling sa klase ang kanyang mga kaibigan. Inililibre niya ang mga ito sa anumang materyales na kakailanganin at lahat ng proyektong basta igagawa siya rito, ano ang pagkakaibigang may hinuha natin sa kanila. Batay sa ang mga pagpipilian, titik A, kabutihan, titik B, panlibangan, titik C, pangailangan, at titik D, pansariling kasiyahan. Ang tamang sagot ay titik C. Ayan! Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak ko na nakuha ninyo lahat ng tamang sagot mula sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. At mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ng patnubay ng inyong pamilya at mga guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagin upang kayo ay magabayan ng tama.
Panalangin ko na sa anumang konseptong higit lalo ang mag-aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 8, Ginoong Ivan Abe Ocampo, kasama ang manunulat ng script na si Ginang Evelyn A. Ramos na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and stream live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. And good day to all our listeners and viewers out there. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino Tarlac. And we are also live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. And
Channel 100 of Converge Cable TV. I am teacher Odessa Ortiz, your teacher anchor for Science Grade 8, broadcasting live here at Victoria Tarlac. How are you, learners? Hoping that you are all in good condition. Are you guys ready for a new learning journey in science? That's nice. Grade 8 learners are indeed certified grade. So I hope you're also ready with your science learning modules, your learning activity sheets, and of course, your pen and paper. Join me for a 25-minute fun learning experience in science. Your active participation will be highly appreciated. So feel free to type your answers on the comment box on our FB Live. So let us begin. In our previous lesson with teacher Eileen Valiete, we learned how earthquake waves provide information about the interior of the Earth. Let us check if you kept something in your mind. Here is a short review. So for the direction, choose the letter that describes the best answer. You will be given 5 seconds to answer each item. Let us start. Number 1. Which of the following travels the fastest and is detected first in the seismic station? A. Love wave. B. Primary wave. C. Surface wave. Or letter D. Secondary wave. You have 5 seconds. The answer is letter D. That was a good start, grade 8. Let us proceed. What type of seismic waves are responsible for a destructive earthquake? A. Love wave. B. Primary wave. C. Secondary wave. Or letter D. Surface wave. You have 5 seconds. The answer for this question is D. Surface wave. Next, number 3. If P wave passes through solid to liquid media, what will happen to its velocity? A. Increases. B. Decreases. C. Speeds up. Or letter D. Stays the same. 5 seconds. What is your answer? Did you write letter B? Then you got it right, grade 8. For the next number, what consists of a body wave? A. Primary and love waves. B. Surface and primary waves. C. Secondary and surface waves. Or letter D. Primary and secondary waves. 5 seconds. The answer here is letter D. And for the last number, how do rock particles move during the passage of primary waves? A. No motion. B. In circular motion. C. Back and forth, parallel to the direction of the waves. Or letter D. Back and forth, perpendicular to the direction of the waves. You have 5 seconds. Let us reveal the answer. It is letter C. So how many of you got a perfect score? Congratulations then. I'm happy that you understood well the past lesson. So I guess you are now ready to learn this week's Most Essential Learning Competency, where you are expected to explain how typhoon develops and how it is affected by landforms and bodies of water. And here are our specific learning targets. Define typhoon. Plot the Philippine area of responsibility. Enumerate the categories of tropical cyclone. And lastly, prepare for the occurrence of a typhoon through the information from Philippine Storm Warning Signal. Now class, look at the picture of a globe, giving emphasis on the location of our country, the Philippines. Being in the tropical region, the Philippines is visited by typhoons every year. According to the Asian Disaster Reduction Center, our country is visited by an average of 20 typhoons every year, 5 of which are destructive. The term typhoon is used in the northwestern part of the Pacific Ocean, with the northeastern part of the Pacific Ocean, and also in the northern part of the Atlantic Ocean. The equivalent term of typhoon is hurricane. In the Bay of Bengal, Arabian Sea,
and western South Indian Ocean, the name is cyclone. But the generic term used by meteorologists to describe this weather disturbance is known as tropical cyclone. Technically, a tropical cyclone is defined as a non-frontal, synoptic scale cyclone developing over tropical and subtropical waters at any level and having a definitely organized circulation. In simple terms, a tropical cyclone is a system of thunderstorms moving in a circular direction. Of course, we already know what to expect when typhoon comes, right? We get many rains and strong winds. You may not have noticed it, but the winds in every typhoon move in an exceedingly circular direction. Let us take this picture as an example. The picture shows a satellite image of the tropical cyclone Yolanda that hit the Philippines on November 8, 2013. Do you see the clouds in a spiral arrangement? They are being blown by winds in a counterclockwise direction. Always remember, class, that tropical cyclones always spin counterclockwise in the northern hemisphere of the globe, and spin in the opposite direction or clockwise in the southern hemisphere. The spinning motion of the tropical cyclones is due to the rotation of the Earth, while the difference in the direction of the spinning in the northern and southern hemisphere is due to the phenomenon known as Coriolis effect, which is characterized by a body moving in a rotating system which experiences a Coriolis force, acting perpendicular to the direction of the motion and to the axis of rotation. Coriolis effect causes these winds to be deflected toward the right in the northern hemisphere and toward the left in the southern hemisphere. Of course, learners, monitoring the formation of a tropical cyclone and its movement is very important since it greatly affects our living. In the Philippines, the PAG-ASA, or Philippine Atmospheric, Geophysical, and Astronomical Services Administration, is the institution dedicated to provide typhoon warnings, public weather forecasts, and advisories. When a weather disturbance enters or is expected to enter the Philippine Area of Responsibility or PAR, PAG-ASA begins to monitor it. Do you know which area is covered by the PAR? Let us find out by doing the activity, Let's Plot the PAR. So get your module and turn it to page 4, where we can see the illustration of the map of the Philippines and its vicinity. Then, plot these 6 points on the map, and later on, we will connect the plotted points to identify regions within the PAR. Are you ready, grade 8? Great! Let us start. Let us plot point A at 5 degrees north, 115 degrees east. There it goes. Next, point B at 15 degrees north, 115 degrees east. Alright, now let us plot point C at 21 degrees north and 120 degrees east. Do you follow? Very good, grade A. Then point D at 25 degrees north and 120 degrees east. There it goes. Next is point E at 25 degrees north and 135 degrees east. Alright, lastly, point F at 5 degrees north, 135 degrees east. Were you able to follow plotting the points? Good job, learners! Now, let us connect the points. We can see now the region of the Philippine Area of Responsibility. It means that when a weather disturbance like a tropical cyclone crosses this line, then the PAG-ASA declares
that a tropical cyclone has entered our country. Then once the tropical cyclone moves out of the boundary line, the PAGASA declares that it is no longer in our area. For example, class, a tropical cyclone is located at 17 degrees north and 138 degrees east. If you will plot this in the map like this, we can say that it is outside the par. How about if the tropical cyclone is located 19 degrees north and 126 degrees east? Is it inside or outside the par? You were right. It is inside the par. So how did you find the activity? I hope you were able to plot the par correctly and determine whether a tropical cyclone is inside or outside the Philippine area of responsibility. Moving forward, I mentioned that a tropical cyclone is a system of thunderstorms moving in a circular direction. The motion is due to wind energy. As the wind strengthens or weakens, the category is upgraded or downgraded accordingly. Yes, you heard it right. The classification of a tropical cyclone is based on its wind speed. A tropical depression has a maximum sustained wind speed up to 61 km per hour. A tropical storm has a sustained wind speed between 62 to 88 km per hour. The next category is known as severe tropical storm, with a wind speed between 89 to 117 km per hour, while a typhoon has a wind speed ranging from 118 to 220 km per hour. And lastly, the most intense and most destructive tropical cyclone has a wind speed exceeding to 220 km per hour. It is known as a super typhoon. Yolanda was considered as a super typhoon and is the most powerful tropical cyclone in 2013 and one of the most destructive typhoons of all times. Tropical cyclone is considered one of the most destructive natural disasters that affect the lives of many people and causes tremendous loss of properties. Here are the effects of tropical cyclone that can leave a significant mark on the lives of people. First in the list are the strong winds. The surface wind increases in magnitude and is maintained over a time interval of several minutes to half an hour. Second are the tornadoes. These are produced by tropical cyclone characterized by a violent and destructive whirling wind accompanied by a funnel shape with a speed of about 64 to 116 km per hour. Next are the rainfall and flooding. Rainfall associated with tropical cyclone is both beneficial and harmful. Rains contribute to the water needs of the areas traversed by the tropical cyclone. However, the rains are harmful when the amount of water is way too large as to cause flooding. And lastly, the storm surge. It is an abnormal rise of water due to tropical cyclone, and it is an oceanic event. These devastating surges occur along coast with low-lying terrain. A tropical cyclone, as I mentioned, is a natural phenomenon that nobody can stop. But we can prepare for its arrival through the communications coming from PAGASA. Weather forecasts on television, on newspaper, and over the radio may assist in the dissemination of this information for the public to know. Public storm warning signals or PSWS are raised to warn the public of incoming weather disturbances. Once a storm signal is raised, conditions are not yet necessarily felt in the given area. There are 5 public storm warning signals based on PAGASA. The weather disturbance is expected in 36 hours once public storm warning signal number 1 is raised. The tropical cyclone might have a wind speed
ranging from 30 to 60 km per hour. While storm signal number 2 is raised when weather disturbance has a wind speed ranging from 60 to 120 km per hour, and it is expected in 24 hours. A public storm signal number 3 indicates that wind speed of the tropical cyclone is ranging from 121 to 170 km per hour and is expected in 18 hours. On the other hand, signal number 4 indicates that the lead time of landfall of the weather disturbance is 12 hours, and its wind speed range from 117 to 220 km per hour. Lastly, the highest storm signal is number 5. The tropical cyclone at this signal is considered as a super typhoon with a wind speed of more than 220 km per hour and is expected in 12 hours. Remember, class, that the public storm warning signal of an area is based on the intensity of the wind speed, size of the circulation, and the forecast direction of a tropical cyclone, and not on the intensity of the rain. Although flooding because of heavy rain is also associated to a tropical cyclone, it is possible that there is no rain even there is a tropical cyclone. But bear in mind that a strong wind is also harmful and detrimental to our safety. Since tropical cyclones are natural phenomena, it is important to have a sufficient knowledge about these weather conditions and, of course, about weather forecasts for us to be ready and be safe should one hit our place. Aside from weather forecast and public storm signal, we should also have our emergency kit that might help us to survive after a weather disturbance. An emergency kit is a collection of basic items that a household should have in the event of an emergency like a typhoon. So most of the things included in the kit are inexpensive and easy to find and could save your life. Make sure your emergency kit has the following: water, non-perishable foods, cellular phone with charger and power bank, transistor radio, and batteries. Of course, whistle to signal for help, flashlight and batteries, personal hygiene items, pocket knife, first aid kits, and matches. Will you think of other basic materials that can be added to an emergency kit? Good job, learners! Always remember that materials in your emergency kit should last for at least 72 hours in case emergencies will happen after a weather disturbance. Alright, we have come this far, grade 8. Do you have any question or clarification regarding our lesson? To sum it up, a tropical cyclone is a system of thunderstorms moving in a circular direction. It is also referred as typhoon or hurricane depending on a specific region. Tropical cyclones always spin counterclockwise in the northern hemisphere of the globe and spin in the clockwise direction in the southern hemisphere. There are 5 categories of tropical cyclone based on its wind speed. These are tropical depression, tropical storm, severe tropical storm, typhoon, and super typhoon. Strong winds, tornadoes, rainfall and flooding, and storm surge are the effects of tropical cyclone. The Philippine Area of Responsibility or PAR is an area in the northwestern Pacific where PAG-ASA, the Philippines National Meteorological Agency, monitors weather occurrences. Public storm warning signals are raised to warn the public of incoming weather disturbances. Warning signals depend on the intensity of the wind speed, circulation, and forecast direction of a tropical cyclone. And lastly, an emergency kit is a collection of basic materials that a household should have in the event of an emergency like a typhoon. So with that, I think you are now ready for a short quiz. So grade 8, get your paper and pen to write your answers, or you may type your answers in the comment section of our FB Live. Are you ready? So here is the direction.
Choose the letter that corresponds to the best answer in each number. Number 1. What is the other term for tropical cyclone? A. Earthquake. B. Tsunami. C. Typhoon. Or letter D. Wildfire. Let me repeat. What is the other term for tropical cyclone? A. Earthquake. B. Tsunami. C. Typhoon. Or letter D. Wildfire. You have 5 seconds. The correct answer is letter C. Now, let us examine number 2. What public storm warning signal indicates that a tropical cyclone has a wind speed of 160 km per hour? Again, what public storm warning signal indicates that a tropical cyclone has a wind speed of 160 km per hour? A. 1. B. 2. 3. C. 3. D. 4. You have 5 seconds. Did you answer letter C? Then you are correct. Let us proceed to number 3. What agency takes charge of giving information about incoming typhoon? A. Department of Environment and Natural Resources or DENR. B. Philippine Institute of Volcanology and Seismology or PHIVOLCS. Letter C. National Disaster Risk Reduction and Management Council or NDRRMC. Or letter D. Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration or PAGASA. Again, which agency takes charge of giving information about incoming typhoon? A. DENR. B. PHIVOLCS. C. NDRRMC. Or letter D. PAGASA. 5 seconds. What is your answer? Alright, it's letter D. Very good, grade A. We are moving to number 4. Here it is. What is the cyclonic circulation of tropical cyclone if it is located in the southern hemisphere of the globe? A. Clockwise. B. Upward rotation. Letter C. Counterclockwise. Or letter D. Downward rotation. Again, what is the cyclonic circulation of a tropical cyclone if it is located in the southern hemisphere? A. Clockwise. B. Upward rotation. Letter C. Counterclockwise. Or letter D. Downward rotation. 5 seconds. If your answer is letter A, then you are correct. We are now on the last number, learners. Which statement tells about storm surge? A. It is a rise in sea level due to global warming. B. It is the rising of the sea level due to the friction between surface water and wind. Letter C. It is a destructive wave due to underwater earthquake that occurs along the sea coast. Or letter D. It is an abnormal rise of seawater due to tropical cyclone that occurs along the sea coast. 5 seconds. If you answered letter D, then you got it right, grade A. We are done in our quiz. Did you get a perfect score? Very good. You are indeed certified grade. In case not, then do not worry because there would be next time. I hope you learned something in our session for today. In the event that you were confused or there were things that left uncleared, feel free to send your questions via Messenger. You may also watch replay of our session in the FB page of RTV Tarlac Channel 26. Or you may directly ask me or your science teacher for any clarification about our topic. Keep on tuning to our radio station, DCTC, Radyo Pilipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac Channel 26. Join me again on Monday as we discuss the anatomy of a tropical cyclone, how it develops, and the factors that may affect its formation. Once again, I am teacher Odessa Ortiz, your teacher broadcaster for today. See you next time!
Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac, and we're also live on Channel 100 of Converge Cable TV. Streaming live from Concepcion, Tarlac, I am Micaela Angelica D. Mercado, your teacher broadcaster today for Grade 8 Mathematics. Before we start today's lesson, kindly prepare your learner's material, learner's activity sheet, your pen and paper to write your answers as we progress with our discussion. We can all say that this month is one of the most wonderful time of the year. We are all excited about the upcoming holiday, but most importantly, we should be feeling optimistic in the new learnings we will be discussing today because we are now on our second quarter, week 4, lesson 2. Join me for another 25-minute discussion of today's lesson about linear functions. In this learning episode, you are expected to graph and illustrate a linear function and its domain, range, table of values, and slope. To give you a flashback of last week's lesson discussed by Ma'am Joymi A. Kaisip, we will have first a matching activity. Your task is to match the correct domain and range of the given item. You have 5 seconds to answer each item. You may write your answers on your math notebook or type them at the comment section of our Facebook livestream here on RTV Tarlac Channel 26. You may type your name, section, school, and your answer. Are you ready, grade 8 learners? Great, let's begin. Let's have question number 1. Given the ordered pairs 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, find its domain and range. Again, given the ordered pairs 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, find its A, where the domain is 0, 2, 4, 6, and the range is 1, 4, 5, 7? Or is it B, where the domain is 0, 2, 4, 6, and the range is 1, 3, 5, 7?
You have 5 seconds to type in your answer. That's right. The correct answer is letter B. Let's proceed to number 2. Determine the domain and range of the given set of points plotted in the Cartesian plane. Is it A, where the domain is -4, -2, 0, 2, and the range is 4, 2, 0, -2? Or is it B, where the domain is 4, 2, 0, -2, and the range is -4, -2, 0, 2? You have 5 seconds to type in your answer. Yes, the correct answer is letter A. Let's have question number 3. Given the function f of x equals 4x minus 3 and the domain given is 1, 3, 5, 7, find its range. Is it A? Range is 1, 9, 17, 25. Or is it B? Range is 1, 10, 20, 30. You have 5 seconds to type in your answer. Very good, grade 8 learners. The correct answer is letter A. And lastly, for our review, number 4, in the same function f of x equals 4x minus 3, describe its domain and range given its graph below. Is it A? The domain of the function is the set of all x such that x is an element of real numbers and the range is the set of all y such that y is greater than or equal to -3? Or is it B? The domain and range of the function are both the set of real numbers. Your 5 seconds starts now. Time's up. If you choose letter B, then you are correct. The given function has a graph of a straight line. If the graph is a straight line, then it is a linear function having a set of real numbers as domain and range. And that will be our discussion for today. Were you able to get all the answers correctly? That's great. Well done, grade 8 learners. With the excellent performance you did, I know you are now ready to listen and learn our lesson for today, which is linear function. Let's first illustrate what is a linear function. A linear function is the most basic algebraic function. It is useful in describing real-life situations where there is a constant change in the variables, such as a total income in terms of the number of working hours, distance traveled in terms of the time consumed in traveling, and many others. A linear function is a function which ordered pairs satisfy a linear equation. Any linear function can be written in the form of y equals mx plus b, where f of x equals mx plus b, where m and b are real numbers and m is the slope of the line while b is its y-intercept. If m is not equal to 0, then the degree of the function is 1. If m is equal to 0 and b is not equal to 0, then the degree of the function is 0. If m is equal to 0 and b is equal to 0, then the degree of the function is not defined. When a linear equation is written in standard form ax plus by equals c, where a, b, and c are real numbers and a is not equal to 0, notice that both x and y have exponents of 1. X and y are not multiplied together, and x and y do not appear in denominators, exponents, or radicands. Let's have some illustrative examples. We will now analyze if the following function is a linear function or not a linear function. Let's have function number 1. The function f of x equals 2x plus 3 is a linear function since the highest exponent or the degree of x is 1.
and it is written in the form f of x equals mx plus b. The slope is m. The slope m is 2, while the y-intercept b is 3. Now, let's have function number 2. The function f of x equals x squared plus 5x plus 4 is not a linear function because its degree or the highest exponent of x is 2. Next, function number 3. The function f of x equals 2 raised to x minus 3 is not a linear function since it is not written in the form f of x equals mx plus b, and the variable x appears as an exponent. Let's have function number 4. The function f of x equals negative 2x is a linear function, since the highest exponent of x is 1 and it can be written in the form of f of x equals mx plus b, where b is equal to 0. Now, it's your turn to answer this. Is the function f of xy equals 5xy a linear function or not a linear function? You have 5 seconds to answer this. Time's up. Correct. F of xy equals 5xy is not a linear function since the two variables are multiplied together and cannot be written in the form y equals mx plus b or f of x equals mx plus b. Did you understand, grade 8 learners? That's good. Now, let's talk about the table of values of the linear function. Linear functions can also be presented in table of values. Okay, so let us now determine whether each table of values represents a linear function. Let's have the first table of values with the domain -1, 0, 1, 2, and the range of 5, 6, 7, 8. What can you say about the changes in the domain or the x values? Yes, the x values increases by 1 each time. How about the changes in the y values or range? Correct. The y values also increases by 1 each time. As x increases by 1, y increases by 1 also. The rate of change is constant, therefore, the function that represents this table of values is a linear function. Can you still follow, grade 8 learners? Great. Let's proceed to the second table of values with the domain of 2, 5, 8, 11, and the range of 2, 17, 50, 101. What can you say or what can you observe about the changes in the x and y values? Good job! As x increases by 3, y increases by a greater amount each time. The rate of change is not constant, so this function is not a linear function. Now, it's your turn to tell whether the given table of values with the domain of 1, 3, 5, 7, and the range of 10, 30, 50, 70 is a linear function or not. You have 5 seconds to answer. Time's up. I know you got the correct answer, grade 8 learners. We can tell here that as x increases by 2, y increases by 20 each time. The rate of change is constant, therefore the function that represents this table of points is a linear function. At this juncture, let us now describe the domain and range of the linear function. If a function is defined by f of x equals mx plus b, where m is not equal to 0, the domain of the function
is the set of real numbers, and the range R of the function is the set of real numbers. In symbols, we read it as the domain of the function is the set of all x such that x is an element of the set of real numbers, and the range of the function is the set of all y such that y is an element of the set of real numbers. Let's have some illustrative examples. Find the domain and range of the following linear functions. Letter A, f of x equals 3x plus 5. Since the function is in the form f of x equals mx plus b, the domain and range of the function are both the set of real numbers. In symbol, we read it as the domain of the function is the set of all x such that x is an element of real numbers, and the range of the function is the set of all y such that y is an element of real numbers. Letter B, f of x equals 7x. Since the function is in the form f of x equals mx plus b, where b is equal to 0, the domain and the range of the function are both the set of real numbers. In symbol, the domain of the function is the set of all x such that x is an element of real numbers, and the range of the function is the set of all y such that y is an element of real numbers. Okay, we are now down to the last topic of our discussion. But before we continue, I want you to send a heart react and have a comment of I am learning here on our Facebook live stream on RTV Tarlac channel 26. Okay? Very good, grade 8 learners. Let's have now the slope and the slope and intercept of the linear function. We know that the graph of a linear function is a non-vertical straight line. And to graph it, we can use the slope and y-intercept. This can be done by identifying the slope and the y-intercept of the linear function. Let's have an illustrative example. Graph the function f of x equals 2x plus 1. Solution, step 1. Identify the slope m and the y-intercept b. In the function, slope m is 2 and y-intercept b is 1. Step 2. Plot first the y-intercept. Since b equals 1, plot 1 on the y-axis. Step 3. Find the other point using the slope. Remember that slope m equals rise over run, and the value of the slope m, which is 2, can be written as 2 over 1, which means rise equals 2 and run equals 1. Using the y-intercept as the starting point, we move 2 units upward since rise equals 2 and 1 unit to the right since run equals 1. Then, make a line that passes through the 2 points. And there you have it. We have graphed the linear function f of x equals 2x plus 1 using the slope and the y-intercept. So to sum it up, our today's lesson about the linear function, let us remember this. F of x equals mx plus b, where m and b are real numbers and m is not equal to 0. Standard form of linear function, ax plus by equals c, where a, b, and c are real numbers and a is not equal to 0. The domain of a linear function is the set of real numbers. The range is also the set of real numbers. The graph of linear function is a straight line. Good job, grade 8 learners! And we are done with our today's discussion. You were able to illustrate and graph a linear function. Now, it's activity time! For items 1 to 4, identify what is asked in the given function for. Again, you may type your answers on the comment section. Are you ready, grade 8 learners? Let's begin. For number 1, is the function f of x equals negative 2x minus 3 a linear function or not a linear function? You have 5 seconds to answer.
Time's up! The correct answer is yes, it is a linear function. Question number 2. Now with linear function f of x equals negative 2x minus 3, find its range using the given domain negative 2, negative 1, 0, 1 in the table of values. Is it range is negative 1, 1, 3, 5, or range is 1, negative 1, negative 3, negative 5? For this, I will give you 15 seconds to answer. Your timer starts now. Time's up. Very good. The answer is range is 1, negative 1, negative 3, negative 5. Let's proceed to question number 3. Identify the slope m and y-intercept b of the linear function f of x equals negative 2x minus 3. Is it slope m equals 2 over 1, y-intercept b equals negative 3, or slope m equals negative 2 over 1, y-intercept b is equal to negative 3? You have 5 seconds to answer. Time's up! Wow, you got it right! The correct answer is slope m equals negative 2 over 1, y-intercept b equals negative 3. And lastly, for question number 4, graph the linear function f of x equals negative 2x minus 3 using the slope m equals negative 2 over 1 and y-intercept b equals negative 3. I will give you this time 10 seconds to answer. Your timer starts now. Time's up! Good job if you did graph it with negative 3 on y-axis and then move 2 units downward since rise equals negative 2 and 1 unit to the right since run equals 1 and made a line that passes through the 2 points. Then you are correct. At this point, we will now apply what we have learned today. Linear function has varied applications to real-life situations using the topics discussed a while ago, and we will have more of these in your next week's lesson. Fernan drives a motorcycle going back to his hometown. He traveled an average speed of 60 km per hour. Use the function f of x equals 60x to answer the following questions. Make a table that relates the number of hours he traveled, which is x, and the distance he covered in traveling, which is f of x. What will be the distance he covered after traveling for 4 hours? And sketch the graph that describes the function. Okay, first, make a table that relates the number of hours he traveled and the distance he covered in traveling. The table below relates the number of hours he traveled, which is x, and the distance he covered in traveling, which is f of x. For the domain, we can set any real numbers. So let's have x, or the number of hours, from 1, 2, and 3. With that, we will evaluate the function f of x equals 60x by substituting the domain 1, 2, and 3 to the function for us to be able to get the range. First, if we substitute 1 in place of x in the function f of x equals 60x, we will get f of 1 equals 60 times 1, which is equal to 60. For x equals 2, we will substitute 2 in place of x. So, f of 2 equals 60 times 2, which is equal to 120. And lastly, for x equals 3, again, we will substitute 3 in place of x. So f of 3 equals 60 times 3, which is equal to 180. Did you get it, grade 8 learners? Okay, let's proceed to the next question. What would be the distance he covered after traveling for 4 hours? Solution: to find the distance he traveled after 4 hours,
we will still use the f of x equals 60x as the given function. Next, we will substitute 4 to x, so we have f of 4 equals 60 times 4. Then, simplify f of 4 equals 60 times 4, which is equal to 240. Thus, the distance traveled by Fernan after 4 hours is 240 kilometers. And lastly, sketch the graph that describes the function. Below is the graph that describes the given problem. Using the table of values a while ago, we then plot the points first. So the ordered pairs are 0, 0, 160, 2, 120, or 2, 120, 3, 180. Make a line that passes through these points by looking at our graph. We can say that as the time he traveled increases, the distance he traveled also increases. All right, grade 8 learners, congratulations for another excellent performance. You did great in understanding and answering on our today's lesson. Give yourself a clap. That concludes our fun learning activity this afternoon. You may take a screenshot of your answers and type in your scores. For your assignment, answer drill 1 and 2 on page 19 of your instructional support in Mathematics 8. Well, that's it for today. I hope you learned a lot and enjoyed our lesson. Don't forget to send your answers to your respective math teacher. Also, tune in every Mondays and Wednesdays on Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26 and on Channel 100 of Converge Cable TV. Again, this is Mom Micaela Angelica D. Mercado, your teacher broadcaster for today. Until next time, have a nice day, be safe, and God bless. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Communications Operations Office.
Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Live mula rito sa Concepcion, Tarlac. Sa pamagitan ng remote live broadcast, ito ang Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100, Facebook page, YouTube channel at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong kapantas, teacher broadcaster, Ginoong Carlo M. Gutierrez ng Binig na ESA Quirino National High School. Samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Filipino, Baitang 8. Nagagalak akong makasama kayo ngayong hapon. Naway nasa maayos at ligtas na kalagayan kayo. Tayo magsasama-sama sa ating aralin ngayong hapon. Kahit pa sa gitna ng maraming pagsubok, ay hindi tayo susuko sapagkat kahit may pandemya sa panahong ito, sabik tayo sa pagtuklas ng bagong karunungan. Sapagkat ito ang ating susi tungo sa magandang kinabukasan. Kaya naman, tayo ay gumising at sumama sa ating gagawing talakayan ngayong hapon. Ihanda ang inyong self-learning activity sheets, ang inyong kwaderno at panulat. Kung may katanungan, maaari niyong i-type sa comment section ng ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o i-send sa aking cell number na 0915-378-4238. Uulitin ko, 0915-378-4238.
At aking sisikaping tugunan ang inyong mga tanong bago matapos ang ating aralin. Kung sakaling hindi masagot, huwag mag-alala sapagkat sasagutin ko naman ito offline. Mga kapantas, bago tayo tuluyang tumungo sa ating aralin, narito ang ilang mga paalala o tagubilin upang higit na maging mabisa ang ating talakayan. Una, tiyaking may laman ang tiyan at nakakain na ng merindal. Ikalawa, kayo ay may hawak na ballpen, sagutang papel dahil mamaya ay magsusulat kayo ng mahalagang detalye tungkol sa ating pag-aaralan. Ikatlo, tiyaking kayo ay nasa komportableng lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Ikaapat, maging alerto at interesado sa pakikinig, maging masigla sa pagsagot at paggawa gamit ang inyong learning materials. Ikalima, sa mga nakikinig sa radyo sa DCTZ 828 Radyo Pilipino, ilagay sa tamang lakas ang inyong radyo upang mas maging malinaw at maliwanag ang inyong maririnig. Handa na ba kayong tumaklas ng ating bagong aralin? Mabuti! Ngayon atin ang simulan ang ating makabuluhang talakayan. Batid pa ba ninyo ang inyong tinalakay na paksa kasama si Ma'am Wilda? Tama! Iyan ay ang pagtalakay tungkol sa sarswela, partikular sa dulang walang sugat ni Severino Reyes o mas kilala sa tawag na Lola Basyang. Ano nga ba ulit mga kapantas ang sarswela? Ang sarswela ay isang komedya o melodramang may kasamang awit at tugtog na nahihinggil sa mga punong damdamin ng mga tao tulad ng pag-ibig, kapuotan, paghihiganti, kasakiman, kalupitan, at iba pa. O kaya naman ay tungkol sa mga sunirining panlipunan o pampolitika. Sa mga nakaantabay sa ating Facebook page, maaari ninyong i-type ang inyong sagot sa ating chat box at sa mga nanonood sa RTV Tarlac Channel 26 at nakikinig sa DCTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac, ihanda ang inyong kwaderno at panulat at ating sagutin ang isang gawain bilang paghamon sa inyong natutuhan sa nakaraang aralin. Tara, at balikan natin. Narito ang panuto. Piliin ang tamang sagot mula sa mga tanong na hango sa paksang sarswela. Isulat ang wastong sagot sa iyong sagutang papel. Narito ang unang katanungan. Isang komedya o melodramang may kasamang awit at tugtog. Ano kaya ito mga kapantas? Ito ba ay A. Balagtasan, B. Karagatan, C. Duplo, o kaya naman D. Sarswela? Ang sagot mo ba ay letrang D? Kung ganoon, magaling! Ngayon, tumungo tayo sa ikalawang tanong. Ang sarswela ay ginagamitan ng dialogo na mga kapantas. Ito ba ay A. Paawit, B. Pasalita, C. Patula, o D. Lahat ng nabanggit? Ano ang inyong sagot mga kapantas? Kung ang inyong sagot ay D, binabati ko kayo sapagkat yan nga ang tamang sagot. Tumungo tayo sa ikatlong tanong. Siya ang may akda ng walang sugat at nakilala bilang si Lola Basyang. Sino kaya siya mga kapantas? Siya ba ay si letter A, Aurelio Tolentino, B. Huseng Batute, C. Severino Reyes, o D. Severino Aguilar? Ang sagot mo ba kapantas ay letrang C? Kung ganoon, mahusay, tama ang iyong sagot. Tumungo tayo sa ikaapat na tanong. Siya ang pinakamamahal ni Tenyong. Sino kaya ang pinakamamahal ni Tenyong mga kapantas? Siya ba ay si A. Julia, B. Monica, C. Putin, o D. Juana? Ano kaya ang sagot mga kapantas? Kung ang sagot ninyo ay A, kayo ay tama. Ngayon, tumungo tayo sa ikalimang tanong.
Siya ang pinakamamahal ni Julia at nagpanggap na malapit ng bawiin ng buhay. Sino kaya siya, mga kapantas? Siya ba ay si A. Miguel, B. Tenyong, C. Kapitan Ingo, o D. Lucas? Para sa huling tanong at ang tamang sagot ay letrang B. Nakuha ba ninyo, mga kapantas, sa mga tamang sagot? Kung ganoon, magaling. Tiyak nga akong handa na kayo sa ating bagong aralin. Dumako na tayo sa ating paksa ngayong hapon. Mula ito sa Most Essential Learning Competencies na naibibigay ang denotatibo at konotatibong kahulugan, kasing kahulugan at kasalungat na kahulugan ng malalim na salitang ginamit sa akda. Bilang panimula, mga kapantas, nais kong tuklasin at basahin natin ang mga sumusunod na pahayag. Ang unang pahayag. Isang buwaya ang natagpuan nila sa ilog. Ikalawang pahayag. Isa kang buwaya. Mga kapantas, ano ang napansin ninyo sa mga pahayag? I-type. Ayan, ang sabi ni Pete RJ ng konsepsyon, ang mga pahayag po ay may parehong buwaya. Magaling na obserbasyon, RJ. Ang mga pahayag ay may salitang buwaya. Ang unang pahayag ay tumutukoy sa isang halimbawa ng reptilya, samantalang ikalawa naman na pahayag ay tumutukoy sa pagiging ganit, sakim o manloloko. Ating ipagpatuloy ang pagbabasa sa mga pahayag. Ang unang pahayag. Si Luisa ay nanguha ng mga bato sa ilog upang ihanay sa harapan ng kanilang bahay. Ikalawang pahayag. Bato na ang damdamin ni Lucas para sa mga kaibigan matapos siyang gawan ng hindi maganda na mga ito. Mga kapantas, ano naman ang napansin ninyo sa mga pahayag? Ayan, may nagbigay ulit ng komento. Ang sabi ni Christian ng Kapas, pareho pong may bato ang mga pahayag. Magaling na pagsusuri, Christian. Ang mga pahayag ay ginamitan ng salitang bato. Ang unang pahayag ay tumutukoy sa isang bagay na mayroong iba't ibang hugis at anyo na matatagpuan kahit saan. Samantala, sa ikalawang pahayag, ito ay nangangahulugang manhid. Alam ba ninyo, mga kapantas, ang mga binasa nating mga pahayag ay ang tinatawag nating denotatibo at konotatibong pahayag. Halina't mas lalimin pa natin ang ating pangunawa tungkol sa ating paksa. Ano nga ba ang denotatibo? Ang denotatibo ay ang literal na kahulugan ng isang salita na matatagpuan sa diksyonaryo o totoong kahulugan ng salita. Ang denotatibo rin ay nagbibigay ng isang tiyak na kahulugan at ito'y ginagamit sa karaniwan at simpleng pahayag. Samantala, ang konotatibo ay tumutukoy sa iba pang kahulugan na ikinakabit sa isang salita, depende sa intensyon o yung tinatawag nating agenda ng nagsasalita o sumusulat. Ang konotatibo rin ay maaaring mag-iba-iba ayon sa saloobin, karanasan, sitwasyon ng isang tao. Ang konotatibo ay nagtataglay ng mga pahiwatig ng emosyonal o pansaloobin ang mga salita. Upang palawigin pa ang ating kaalaman tungkol dito, mga kapantas, narito ang mga halimbawa ng denotatibo at konotatibong pahayag. Ang unang halimbawa natin ay ang salitang nilalangaw. Atin itong gamitin sa pangungusap. Sa unang gamit, nilangaw na ang pagkain sa mesa. Ayaw nyo pang kainin. Ito ay nangangahulugang literal na may umaaligid na langaw sa sinasabing bagay, tao o pagkain. Sa makatuwid, ito ay may uuri natin sa denotatibong kahulugan. Tignan naman natin ang ikalawang gamit sa pangungusap.
Nilangaw ang palabas dahil nanonood ang mga tao ngayon ng paligsahan sa kanilang bahay. Ito ay nangangahulugang hindi masyadong pinuntahan. Ibig sabihin, ito ay may uuri natin sa konotatibong pahayag. Mga kapentas, narito naman ang ikalawang halimbawa. Ang salita ay dinaga. Atin itong gamitin sa pangungusap. Sa unang gamit, dinaga ang likuran ng bahay dahil maraming basura doon. Ito ay nangangahulugang pinagpiyestaan ng daga ang isang bagay o pagkain. Sa makatuwid, ito ay ating may uuri sa denotatibyong pahayag sapagkat ito ay may literal na kahulugan. Tignan naman natin ang ikalawang gamit sa pangungusap. Dinaga akong magsabi sa kanya ng totoo kong nararamdaman. Ito ay nangangahulugang natakot o pinangunahan ng takot. Ibig sabihin, ito ay konotatibong pahayag sapagkat may ibang kahulugan ang dinaga at hindi ito literal. Mga kapantas, narito naman ang ikatlong halimbawa. Ang salita ay virus. Atin itong gamitin sa pangungusap. Ang unang gamit, marami na ang namamatay at nagkakasakit dulot ng kumakalat na COVID-19 virus. Ito ay nangangahulugang isang klase ng mikrobyo na nakikita sa tao o hayop at madalas magdulot ng sakit. Kung kaya, atin itong may uuri sa denotatibong pahayag sapagkat ito ay may literal na kahulugan. Tignan naman natin ang ikalawang gamit sa pangungusap. Tila isang matinding virus si Miguel sa buhay ni Tenyo. Ito ay nangangahulugang tawag sa tao na nagbibigay o nagdudulot lamang ng kasamaan sa iyo. Ibig sabihin, ito ay may uuri natin sa konotatibong pahayag sapagkat may ibang kahulugan ng virus at hindi ito literal. Alam ba ninyo mga kapantas, bukod sa denotatibo at konotatibo, ginagamit din natin ang kasing kahulugan at kasalungat na kahulugan upang mabigyan ng linaw ang malalalim na salita na ginagamit sa teksto o akda. Ang kasing kahulugan ay ang dalawang magkaibang salita na pareho o magkatulad ang kahulugan o ibig sabihin. Narito mga halimbawa. Maganda, marikit. Ikalawang halimbawa, mabango, masamyo o maaari nating sabihin mahalimuyak. Bukod pa riyan, narito ang kasalungat na kahulugan. Pag sinabi natin kasalungat na kahulugan, ito ay ang kabaliktaran ng isinasaad ng salita. Narito ang halimbawa. Maganda, pangit. Ikalawang halimbawa, mabango, mabaho, maamoy, o kaya naman maaari nating sabihin masangsang. Ngayon mga kapantas, nais kong sariwain natin at sabay-sabay nating basahin ang bahagi ng dulang akda ni Severino Reyes na pinamagatang Walang Sugat. Nalaman ni Tenyong na namatay na ang kanyang ina at ang pag-iisang dibdib ni Julia at Miguel. Balisa at malungkot sa nabasa. Humingi siya ng tulong sa kanilang general. Umatake ang mga Kastila at nagsimula ang labanan. Bumalik si Lucas kay Julia na walang nakuhang sagot mula kay Tenyong. Bumisita muli si Miguel kay Julia at nagsabing magiging enggrande ang kanilang kasalan. Nagkunwari si Julia na masakit ang ulo upang iwasan si Miguel. Dumating na ang nakatakdang araw ng kasal at napilitan na rin si Julia na pumayag. Sa pag-aakalang patay na si Tenyong at sa kagustuhang hindi mapahiya ang kanyang ina. Engrandeng selebrasyon ang magaganap at nagkatipon ang buong bayan. Pero bago mairaos ang seremonya, dumating si Lucas na may balitang nakita na si Tenyong. Pero agaw buhay itong nakaratay sa katre. Dinala si Tenyong sa pinagdausan ng kasal ni Julia. Sa muling pagtatagpo ng magkasintahang sawi, hiniling ni Tenyong sa pari na yaman din lamang na mamamatay na siya, ikasal na sila ni Julia.
Sa pagkamatay daw ni Tenyong, maaari ng pakasalan ni Julia si Miguel. Dahil mukhang matutuluyan na nga si Tenyong, pumayag na rin si Miguel sa kaibang huling hiling ni Tenyong. Kinasal si Tenyong at Julia ng paring Kastila. Matapos ang seremonya ng kasal, biglang tumayo si Tenyong at ang lahat ay napamanghang sumigaw, "Walang sugat! Walang sugat!" Ayan mga kapantas, muli nating napagtanto ang bahaging akda ng walang sugat ni Severino Reyes. Ngayon mga kapantas, narito ang inyong unang gawain. Mula sa natalakay nating akda na dulang walang sugat ni Severino Reyes, ibigay ang kahulugan ng mga denotatibo o konotatibong pahayag mula sa salita o mga salitang nakasulat ng pahilig. Piliin ang wastong sagot at isulat ito sa sagutang papel. Para sa unang bilang. Dumating si Lucas na may balitang nakita na si Tenyong pero agaw buhay itong nakaratay sa katre. Ano kaya ang tamang sagot, mga kabantas? Ito ba'y A. Malapit ng mamatay? B. Kinuha ng Diyos? O C. Nakikipag-agawan sa buhay? Ang sagot mo ba, kapantas, ay letrang A? Kung ganoon, magaling. Tumungo tayo sa ikalawang bilang. Nalaman ni Tenyong na namatay na ang kanyang ina at ang pag-iisang dibdib ni Julia at Miguel. Ang salitang nakapahilig ay ang pag-iisang dibdib. Ano kaya ang sagot dito mga kapantas? Ito ba'y A. Isa lang ang dibdib? B. Pagpapakasal? O C. Pag-iisahin ang kanilang dibdib? Ang tamang sagot ay letrang B. Ikatlong tanong. Bumisita muli si Miguel kay Julia at nagsabing magiging enggrande ang kanilang kasalan. Ang salitang nakapahilig ay enggrande. Ano kaya ang ibig sabihin nito mga kapantas? Ito ba'y A. Malaking selebrasyon? B. Maraming pupunta? O C. Sikat ang mga bisita? Ang tamang sagot ay A. Ika-4 na bilang. Nagkunwari si Julia na masakit ang ulo upang iwasan si Miguel. Ang salitang nakapahilig ay nagkunwari. Ano kaya ang tamang sagot mga kabantas? Ito ba'y A. Nagtago? B. Nagtapat? O C. Nagpanggap? Ang inyo bang sagot sa ika-4 na bilang ay letrang C? Kung ganoon, mahusay. Para sa panghuli at ika-5 tanong, engrandeng selebrasyon ang magaganap sa kasalang Miguel at Julia, kung kaya nagkatipon ang buong bayan. Ang nakapahilig ay nagkatipon ang buong bayan. Ano kaya ang kahulugan nito mga kapantas? Ito ba'y A. Maraming taong nagkatipon? B. Maraming bayan? C. Maraming nagsama para mabuo ang bayan? Ang tamang sagot ay letrang A. Nakuha ba ninyo ang mga tamang sagot mga kapantas? Kung ganoon, magaling. Tanggapin ninyo ang aking palakpak. Dumako na tayo sa ikalawang gawain. Narito ang panuto. Ibigay ang kasing kahulugan at kasalungat ng mga salitang nakasulat ng pahilig. Piliin ang sagot sa loob ng kahon at isulat ito sa talahanayan. Narito ang mga pagpipilian at gawain. Para sa pagpipilian mula sa kahon, nariyan ang nakatayo, pagtitiis, wagas, kaunlaran, kalungkutan, pagpapakasaya, natumba, kahirapan, kaligayahan, bumibilis, huwad, bumabagal. Narito naman ang mga malalalim na salitang bibigyan ninyo ng kasing kahulugan at kasalungat. Basahin natin ang mga parirala. Kaakibat ng pagbabata. Sumisinsin ang tibok. Matinding pagkasiphayo. Pag-ibig na dalisay. Daging na buwal. Uulitin ko, ang mga salitang nakapahilig ay ang bibigyan ninyo ng kasing kahulugan at kasalungat. Yan ay ang pagbabata, sumisinsin, pagkasiphayo, dalisay, at nabuwal.
Isiping mabuti mga kapantas kung ano ang kasing kahulugan at kasalungat ng mga salitang nakapahilig. Ayan mga kapantas, narito ang mga susi sa pagwawasto para sa ikalawang gawain. Sa unang bilang, ang malalim na salita ay ang pagbabata. Ang kasing kahulugan nito ay pagtitiis at ang kasalungat ay pagpapakasaya. Ikalawa, ang salita ay sumisinsit. Ang kasing kahulugan nito ay bumibilis at ang kasalungat ay bumabagal. Ikatlo, ang malalim na salita ay pagkasiphayo. Ang kasing kahulugan ay kalungkutan at ang kasalungat naman ay kaligayahan. Ikaapat, ang malalim na salita ay dalisay. Ang kasing kahulugan nito ay wagas at ang kasalungat naman ay huwad. Ang ikalimang bilang, ang salita ay nabuwal. Ang kasing kahulugan nito ay natumba at ang kasalungat ay nakatayo. Nakuha ba ninyo mga kapantas sa mga tamang sagot? Kung ganoon, mahusay. Binabati ko kayo, tanggapin niyo muli ang aking palakpak. Para sa inyong karagdagang gawain, narito ang panuto. Ibigay ang dinotatibo at konotatibo, kasing kahulugan at kasalungat ng mga pahayag. Punan ang talahanayan. Piliin ang tamang sagot mula sa kahon. Narito ang mga pagpipilian at gawain. Para sa mga pagpipilian mula sa kahon, nariyan ang pinagsasabihan, inuhugasan ng tubig, binabaliwala, dinudumihan, pinagpapayuhan, nililinis, nalusaw, nawala, tumigas, napahiya, pinagtawanan, napuri, kinakabahan, tumatapang, kinakain ng daga, peste, walang daga, bumabait, bumuti, sumasama, nagiging mahina, lumalantik, tumitibay, tinratraidor, kinakalaban, tapat, at nangangamba. Narito naman ang mga salitang ginamit sa pahayag na bibigyan nyo ng konotatibo at denotatibong pahayag. Kasing kahulugan, kasalungat mula sa talahanayan. Una ay ang binanlawan ng sermon. Ikalawa, binanlawan ang panyo. Ikalawa, natunaw ang kandila, natunaw sa kahihiyan. Ikatlo, dinadaga ang dibdib. Ikalawa, dinadaga ang palay. Ikaapat na bilang, lumalambot ang puso. Ikalawa, lumalambot ang hawakan. Para sa ikalimang bilang, inaahas ang bahay ni Mang Berto pagkat pugad ito o pugad na mga ito ang ilalim nito. Ikalawa, inaahas ni Cora ang kanyang kaibigan. Yan ay magiging takdang aralin ninyo mga kapantas. I-send ang inyong mga kasagutan o aktibidad sa inyong Google Classroom o kaya naman sa Messenger. Kung may tanong, mag-message sa ating Facebook page, ilagay lamang ang code na #kapantas, tanong, pangalan, baitang, at paaralan. At aking itong tutugunan. Laging isa-isip mga kapantas at isa puso na kahit na may pandemya sa panahong ito, palakasin ang katawan at maging sabik sa pagtuklas ng karunungan. Laging tandaan, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ay ang susi sa magandang kinabukasan. Inaasahan ko na kayo natuto sa ating aralin ngayong araw. Ginoong Carlo M. Gutierrez, ang inyong guro sa Filipino A. Mga kapantas, hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXC
Radio 1044 Cagayan de Oro DXGS 765 General Santo DXOC 1494 Osamis DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radio Filipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo. Radio Filipino. Radio Filipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26, At sabayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang Siyam, Binibining Maria Luisa S. Dupa, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria, Lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nahihinuha ang pagsunod sa batas na nakabatay sa likas na batas moral o natural law, gumagarantiya sa pagtugon sa pangangailangan ng tao at umaayon sa dignidad ng tao at sa kung ano ang hinihingi ng tamang katuwiran, ay mahalaga upang makamit ang kabutihang panlahat. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Subalit bago tayo formal na magsimula sa pagtatalakay ng panibagong paksa, magkaroon muna tayo ng maikling pagbabalik-aral sa nakaraang paksa na ating pinag-aralan. Sa ating nakaraang talakayan, ating napag-aralan ang mga batas na umiiral na may kinalaman sa pagprotekta sa mga kabataan at mga tuntunin sa pamilya na nakaugnay sa pagsunod sa likas na batas moral. Ating isa-isahin muli ang mga batas na ito. Una,
ay ang RA 9262 o Violence Against Women and Children Act. Pangalawa ay ang RA 9208 o Anti-Trafficking in Person Act. Pangatlo ay ang RA 7877 o Anti-Sexual Harassment Act of 1995. Pang-apat ay ang RA 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Discrimination, and Exploitation. At panglima ay ang RA 10175 o Cybercrime Law. Ang mga batas na ito ay ginawa hindi lamang upang proteksyonan ang mga kabataan, kundi higit sa lahat ay upang mapanatili ang dignidad ng tao, upang ganap na maisabuhay ang layunin ng pagiging makatao o pagpapakatao. Sa ating nakaraang talakayan, inisa-isa rin na tinalakay sa inyo ang tatlong mahalagang gampanin ng mga magulang sa kanilang mga anak. Una, ang pagbibigay ng tamang edukasyon. Pangalawa, ang paggabay sa paggawa ng mabuting pagpapasya. Ang pangatlo, paghuhubog ng pananampalataya. Mahalaga na ang tatlong bagay na ito ay magampanan ng mga magulang sa kanilang mga anak, sapagkat ito ang magiging susi upang maisabuhay ng isang kabataan ang tunay na diwa ng pagpapakatao. Bilang panghuli, tinalakay sa inyo sa ating nakaraang aralin ang mabuting maidudulot ng pagsunod sa likas na batas moral. Ito ay ang paghubog sa inyong sarili ng pagiging isang ulirang kabataan na nagtataglay ng magandang pag-uugali at angkop na kilos na nagpapakita ng paggalang sa dignidad ng inyong kapwa. Bago natin simulan ang ating talakayan, nais ko lang ipaalam sa inyo ng ating konseptong pag-aaralan sa araw na ito ay inyong mababasa sa inyong self-learning module ng ESP9 para sa ikalawang markahan. At kung may learner's material naman kayo ng ESP9, ay maaari nyo itong buksan sa pahina 70 hanggang 74 upang mas masundan at maintindihan ninyo ang ating gagawing talakayan. Ngayon, ay atin nang simulan ang ating aralin. Sa ating gagawing pag-aaral sa araw na ito, atin pang tatalakayin ang mga batayang konsepto na napakaloob sa ating paksa na tungkol sa likas na batas moral. Manatili kayong alerto sa ating gagawing talakayan, sapagkat magkakaroon tayo ng maikling pagsusulit pagkatapos ng ating talakayan. Ayon sa pilosopo na si Santo Tomas de Aquino, lahat ng tao ay may kakayahang mag-isip. Lahat ng tao ay may kakayahang makaunawa sa kabutihan. Ayon naman sa pilosopong si Max Scheler, ang pag-alam sa kabutihang ito ay hindi lamang gumagalaw sa larangan ng pag-iisip, kundi sa larangan din ng pakiramdam. Ninanasa ng tao ang mabuti, hindi ang masama. Walang sino man ang magnanais na mapasama siya. Kahit na tinatamad ang isang kabataan na mag-aral, ginagawa pa rin niya dahil alam niyang mabuti ang pag-aaral. Kahit na natatakot ang isang tao na magpatingin sa doktor, kumukonsulta pa rin siya dito kapag may nararamdamang masama sa katawan. Dahil alam niyang mabuting gawin ito upang makita ang kalagayan ng kanyang kalusugan. Kahit gustong-gusto mong kunin ang cellphone ng iyong kapatid, hindi mo ginagawa dahil alam mong masama itong gawain. Mula sa mga sitwasyong nabanggit, may isang bagay na kailangan nating bigyan ng pansin. Paano mo nalaman kung ano ang mabuti at ano ang masama? Maaring ang sagot tinuro na sa atin ng ating mga magulang. Nakuha natin sa mga kapitbahay?
napanood sa telebisyon, nabasa, narinig. Ang nakamamangha dito ay sa dami ng ating mga narinig, sa dami ng ating mga nalaman, may maliit na tinig pa rin ng kasiguraduhan sa ating loob na nagsasabi sa atin kung ano ang mabuti. Nararamdaman mo ang mabuti. Nararamdaman mo ang tama. Kahit na kung minsan ay parang sinasabi ng isip mo na ito ay mali. At sa kilos ng pakiramdam mo kung ano ang dapat mong gawin. Napapanatag ka at natatahimik kapag sinunog mo ang tinig na ito. Ang tinig na nagsasabi sa iyo na iyan ang tama, na iyon ang mabuti. Konsensya ba ito? Diyos ba ito? Takot ba ito sa aking magulang? Pressure mula sa mga kaibigan? Tukso ng media? Isa lang ang totoo. Naakit ka sa alam mong mabuti. Ngayon ay laliman pa natin ang talakayan sa konsepto ng pagiging mabuti at ang kaugnayan nito sa pagsasabuhay ng likas na batas moral. Sinasabi na may natural na pagkaakit ang tao sa mabuti. Ang mabuti ang laging pakay at layon ng tao. Ang isip at puso ang gabay para kilatisin kung ano talaga ang mabuti. May matinong pag-iisip, pagsusuri, pagtitimbang at paglilinis sa mga motibasyon ang kasabay ng pagkilala sa mabuti. Mabuti bang tumulong sa gawaing bahay? Mabuti bang tumambay kasama ang barkada? Mabuti bang uminom ng alak? Ang tanong na mabuti ba, bago pagawin ng isang bagay ay tanda na ng masikap na paghahangad na matupad ang mabuti. Hindi agad-agad lumulusong sa paggawa nang walang pagtitimpi at pagmumuni-muni sa kabutihan ng gagawin. Nakakatakot at delikado ang taong agad may sagot at hindi nag-iisip dahil malamang ang ginagawa niya ay piliin lamang ang pinaka-kawili-wili sa kanya. Ang nag-iisip ay namimili pa sa pagtimbang kung tama ba talaga ang pipiliin, kung ano ang mga posibleng epekto ng pagpili, at kung mapaninindigan ba niya ang mga bunga ng kanyang kahaharapin. Sa pinakasimpleng paliwanag, ang mabuti ay ang pagsisikap na laging kumilos tungo sa pagbubuo at pagpapalago ng sarili at ng mga ugnayan. Ginagamit na gabay sa pagpili ng mabuti ang isip at puso upang kilatisin kung ano talaga ang mabuti at nararapat gawin. Tulad ng isang doktor, maaring magkamali siya sa diagnosis at prognosis ng sakit ng pasyente. Subalit, hindi iyon nangangahulugang nais at gusto ng doktor na lalong lumala ang karamdaman ng kanyang pasyente. Walang matinong doktor ang nanaisin na mapahamak ang kanyang pasyente. Sa halip, ay gagawin nito ang lahat upang matupad ang sinumpaang tungkulin na iligtas ang buhay ng tao. Bagamat kung minsan ay nagkakamali ang isang doktor, ang pinakamahalaga ay ang paghahangad na makapagpagaling at hindi makapagdulot ng sakit ang ginawa. Sapat na ito upang tawaging mabuti. Ngunit sapat na nga ba talaga ang paghahangad sa mabuti at pagkilos sa inakalang mabuti? Paano kung ang inakalang mabuti ay nakakasakit o nakakasira lamang? Mahirap ang paniniwala na sapat na ang mabuting intensyon para kilalaning mabuti ang gawain. Halimbawa, gusto mong pakainin ng iyong pamilya, kaya magnanakaw ka. Gusto mong manalo sa palaro, kaya dadayain mo ang edad ng mga kasamahan mo sa team.
Gusto mong kumita ng malaki, kaya mamanipulahin mo ang timbangan ng tinda mo sa palengke. Kabutihan ang hinahangad ng mga nabanggit sa itaas. Kaya lamang, kailangang maunawa ang hindi maaaring ihiwalay ang mabuti sa tama. Maaari bang sabihin ng ama sa kanyang mga anak, magpasalamat kayo sa ninakawan ko, may nakakain kayo ngayon. O ng alina sa kanyang suki, suki, pasensya ka na. Babawasan kita ng isang guhit dahil may hinuhulugan pa akong alahas? Maibabalik ba ng isang tao ang buhay ng kapwa kung sa maling desisyon niya ay naging dahilan ito ng kamatayan ng kaibigan? Sapat na ba ang sabihing mabuti ang aking hangarin? Iba ang mabuti sa tama. Ang mabuti ay ang mga bagay na tutulong sa pagkabuo ng sarili. Ang tama ay ang pagpili ng mabuti batay sa panahon, kasaysayan, konteksto at sitwasyon. Tinitingnan dito ang mga pangangailangan at kakayahan ng gagawa ng pagpili. Halimbawa, kung nakikita ng isang tao na makakabuti sa kanya ang sports, hindi lang siya basta-basta sasabak sa laro. Kailangan niyang tingnan ang kanyang kakayahan bago siya magsimula sa isang laro. Ano ba ang angkop sa kanya? Gaano ba katagal at kalakas ang kanyang stamina? Ano ba ang pisikal na katangian ng kanyang katawan? Siya ba ay matangkad, maliit, malusog ang katawan o balingkinitan? Ang mga bagay na ito ay kailangang isaalang-alang bago niya mapili ang tamang sport sa kanya. Kung nais nang magpakasal ng magkasintahan, kailangan muna nilang siguraduhin na handa na ang kanilang loob para sa kanilang kinabukasan bilang mag-asawa. Ang bahay, ang pambayad ng kuryente, ng tubig, pagkain at marami pang iba. Mabuti ang pag-aasawa. Tama na ba ito agad? Kahit sa gamot, mabuti ang uminom na gamot. Ngunit, marapat ding tingnan ng doktor ang kakayahan ng pasyente na bumili ng gamot at ang mga partikular na reaksyon ng pasyente sa bisa ng gamot na ibinibigay. Mabuti ang gamot, ngunit may tamang gamot para sa tao. May ibang gamot na nagdudulot ng mga allergies sa mga particular na tao. May mga gamot na hindi mabisa sa mga ibang tao. Ganito ang prinsipyo ng generics. Ang pasyente na ang bahalang humanap ng hihiyang sa kanya, batay sa reseta ng doktor. Mula sa mga konseptong nabanggit, ating natukoy na hindi lahat ng mabuting iniisip ng tao ay tama. Ang iniisip niyang kaparaanan o kilos sa pagsasakatuparan nito. Mahirap humanap ng isang batas na parehong mabuti at tama. Para sa kanya, para sa lahat. Ito ay sapagkat ang tao ay iba-iba ng kultura, relihiyon, paniniwala, pamamaraan ng pamumuhay, at patakarang sinusunod. Subalit, kagaya ng ating tinalakay sa nakaraan, may isang batas na umiiral na maaring mabuti at tama para sa lahat. Ito ay pagpapahalaga at pag-iingat sa buhay ng tao. Naiwasan ang manakit ng kapwa. Ito ang pinakadiwa ng likas na batas moral. Kung ating iuugnay ang paggawa ng mabuti at tama sa likas na batas moral, preskripsyon ang mabuti at ang tama ay angkop sa tao. Bilang paglalahat sa ating ginawang talakayan sa araw na ito, narito ang mga mahalagang punto na kailangan niyong matandaan. Una, ang paggawa at pag-iisip ng mabuti ay likas o natural sa tao na impluwensya ng ating kapaligiran. Pangalawa, ang mabuti at tama ay magkaibang prinsipyo.
Ang mabuti ay ang mga bagay na tutulong sa pagkabuo ng sarili. Ang tama ay ang pagpili ng mabuti batay sa panahon, kasaysayan, konteksto at sitwasyon. Tinitingnan dito ang mga pangangailangan at kakayahan ng gagawa ng pagpili. At pangatlo, bagamat iba-iba ang pananaw ng mga tao sa paggawa ng mabuti at tama, nagkakaisa sila sa paniniwala na ang paggalang at pag-iingat ng buhay ng tao ay parehong mabuti at tama, na ito ang tunay na diwa ng pag-iral ng likas na batas moral. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita niyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw, higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ba ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng maikling pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live, gamitin ang ating Facebook chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ang ating gawain ay tama o mali. Magbibigay ako ng 5 sitwasyon at inyong tutugunan kung ito ba ay tama o mali batay sa ating ginawang talakayan kanina. Handa na ba kayo? Kung gayon ay simulan na natin. Babasahin ko ng 2 beses ang bawat sitwasyon. Makinig ng mabuti. Para sa unang sitwasyon, isang babae ang nahuli sa isang mall na nag-shoplift ng mga grocery items. Nang tanungin ang depensa niya ay nagawa lang niya ito dahil wala siyang pambili at nagugutom na ang kanyang mga anak. Ito ay pagpapakita ng pagkakaroon ng mabuting intensyon, subalit hindi tama ang pamamaraan ng pagsasagawa. Ulitin ko. Isang babae ang nahuli sa isang mall na nag-shoplift ng mga grocery items. Nang tanungin ang depensa niya, ay nagawa lang niya ito dahil wala siyang pambili at nagugutom na ang kanyang mga anak. Ito ay pagpapakita ng pagkakaroon ng mabuting intensyon, subalit hindi tama ang pamamaraan ng pagsasagawa. I-type na ang inyong mga kasagutan. Ito ba ay tama o mali? Ang sagot ay tama! Tumako na tayo sa ikalawang sitwasyon. Gusto ni Archie na sumali sa Glee Club sa kanyang eskwelahan. Subalit, hindi naman siya mahusay kumanta o gumamit ng instrumento. Napagpasyahan niya na sumali sa chess club sapagkat siya ang nilalaban noong elementarya siya sa chess competition ng kanilang paaralan. Ito ay nagpapakita ng tamang pagpili ng kilos na makakabuti sa isang tao. Ulitin ko, gusto ni Archie na sumali sa Glee Club sa kanyang eskwelahan. Subalit hindi naman siya mahusay kumanta o gumamit ng instrumento. Napagpasyahan niya na sumali sa chess club sapagkat siya ang nilalaban noong elementarya sa chess competition ng kanilang paaralan. Ito ay nagpapakita ng tamang pagpili ng kilos na makakabuti sa isang tao. I-type na ang inyong mga kasagutan. Ito ba ay tama o mali? Ang sagot sa ikalawang sitwasyon ay tama! Dumako na tayo sa ikatlong sitwasyon. Bumili ang isang bata sa tindahan. Habang naglalakad siya, napansin niya na sobra ang sukli na ibinigay sa kanya ng tindera. Natuwa siya at sinabing ang bait naman ng ale. At hindi niya na ibinalik ang sobrang sukli.
Nagpapakita ito ng pagsasabuhay ng mabuti at tamang kilos. Ulitin ko. Bumili ang isang bata sa tindahan. Habang naglalakad siya, napansin niya na sobra ang sukli na ibinigay sa kanya ng tindera. Natuwa siya at sinabing, ang bait naman ng ate, at hindi na niya binalik ang sobrang sukli. Nagpapakita ito ng pagsasabuhay ng mabuti at tamang kilos. I-type na ang inyong mga kasagutan. Ito ba ay tama o mali? Ang sagot sa ikatlong sitwasyon ay mali. Dumako na tayo sa ikaapat na sitwasyon. Habang si Brian ay naglalakad, nakita niya na may pinagtutulungang bugbugin na bata ang kanyang mga klase sa likod ng paaralan. Nakilala niya ang bata. Ito ang sinasabing palaging nagnanakaw. Sa kanilang kantin, lumapit si Brian at tinulungan ang kanyang mga klase na bugbugin ang bata upang mapaamin sa ginawa nitong pagnanakaw. Ang sitwasyong ito ay halimbawa ng mabuti at tamang kilos ng isang tao. I-type na ang inyong mga kasagutan. Ito ba ay tama o mali? Ang sagot sa ikaapat na sitwasyon ay mali. Ngayon, dumako na tayo sa ikalimang sitwasyon. Habang nagsusulit, nakita ni Jeric na nahulog ang isang answer sheet ng kaklase sa sahig. Nakita niya na nagbubulungan ang kanyang mga katabi at sinasabihan niya na kunin ito upang makopya nila ang sagot. Pinulot ni Jeric ang answer sheet at ibinalik ito sa kanyang kaklase na nakahulog nito at nagpatuloy siya sa kanyang pagsagot ng pagsusulit. Inis na inis ang kanyang mga katabi sa ginawa niya. Ang sitwasyong ito ay nagpapakita ng pagsasabuhay ng mabuti at tamang kilos ng isang tao. I-type na ang inyong mga sagot. Ito ba ay tama o mali? Ang sagot sa ikalimang sitwasyon ay tama. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Binibining Maria Luisa S. Dupa, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac, kasama ang manunulat ng script, Ginoong Jobet P. Ordonez, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26.
Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Odessa Ortiz, your teacher anchor for Science Grade 9, broadcasting live here at Victoria Tarlac. How are you, learners? Are you ready for a new exciting day of learning? Today is indeed a good day, and why not make it a perfect day as you join me in exploring the fascinating world of science at the comfort of your home. And so, I invite you now to bring out your self-learning modules, your science learning materials, and of course, your pen and paper to jot down salient pieces of information. Should you have questions or clarifications, you can always type this in the chat box of our FB Live. In our previous lessons with Teacher Joy and Teacher Uriel, you were able to differentiate ionic compounds and covalent compounds based on their properties like which one has higher boiling and melting point. And you are right, ionic compounds are characterized by high melting and boiling points due to strong ionic bonds that require much energy to break as compared to covalent compounds. Ionic compounds, when dissolved in water, tend to dissociate in ions that allow electricity to flow, and like covalent molecular substances in any states, are insulators. Ionic compounds generally are soluble in water, while covalent compounds are not. On the other hand, covalent compounds are soluble in organic solvent, unlike ionic compounds. And lastly, ionic compounds are generally solid in room temperature, while covalent compounds
may exist as solid, liquid, or gas. Okay, class. Now let me check if you kept something from our lesson last time. Let's have a short activity. So I will be presenting substances that you commonly see at home, and you will be given 5 seconds to classify each item as ionic or covalent. Are you ready? Let's begin. Number 1. Salt. Your 5-second timer starts now. The correct answer is ionic. Did you get the correct answer? Well, let's try number 2. Bleach. Your 5-second timer starts now. The correct answer is ionic. For number 3, acetone. Your 5-second timer starts now. The correct answer is covalent. I'm pretty sure you got it. Next, number 4, water. 5 seconds. And water is, of course, a covalent molecule. And finally, number 5, baking soda. 5 seconds. Baking soda or sodium bicarbonate is, of course, a covalent compound. Were you able to get all the correct answers? I'm sure you got them all. Good job, learners! But how did you know that sodium chloride is an ionic compound? Sodium chloride is a typical ionic compound. It is made from a combination of atoms of sodium and chlorine in a ratio of 1:1. Sodium has 1 electron in the outermost shell, as it belongs to group 1 or alkali metal of the periodic table. Its Lewis electron dot structure is as presented. The symbol of the element with 1 dot. On the other hand, chlorine atom has 7 valence electrons as it belongs to group 17. If sodium can transfer its spare electron to chlorine, both atoms will satisfy their full outer shell requirements, and an ionic bond will be formed. So as a result, class, sodium atom becomes sodium ion with charge of positive 1 as there is more protons compared to its electrons, while chlorine atoms becomes negatively charged ion as it receives 1 additional electron. And how did you know that water is a covalent molecule? Hydrogen is the first element of the periodic table, as its atomic number is 1, which means that it has only 1 electron in its atom, in its outermost shell. Oxygen is a member of the chalcogen group on the periodic table. It has 6 valence electrons. It is an essential element in the most of the combustion processes. For hydrogen ion to become stable, it shares only 1 electron with oxygen atom. However, oxygen requires 1 or more electron. Thus, it attracts another hydrogen ion. The electrons are not shared equally within the molecule. This gives the oxygen side of the molecule 2 partial negative and each of the hydrogens is slightly positive charge. Take note, learners, the term sharing of electrons. Water is a covalent compound because there are 2 non-metallic elements that share common electrons to become stable. In ionic compounds, particularly sodium chloride, sodium and chlorine ions don't share electrons. Metal ions give off electrons, while non-metal ions acquire electrons. But how these ions form? How do ionic and covalent compounds form? By definition, an ion is an electrically charged particle
produced by either removing electrons from a neutral atom to give a positive ion or adding electrons to a neutral atom to give a negative ion. When an ion is formed, the number of protons does not change. A neutral sodium atom contains 11 protons and 11 electrons. By removing an electron from this atom, we get a sodium ion that has a net charge of positive 1. This is now called a cation. A neutral chlorine atom, on the other hand, contains 17 protons and 17 electrons. By adding one more electron, we get a chlorine ion with a net charge of negative 1. This is now called an ion. Have you heard about the octet rule? Atoms will lose, gain, or share electrons to achieve the electron configuration of the nearest noble gas with 8 valence electrons. Plus, the noble gases are happy atoms. The elements in group 8, or called as noble gases, have 8 electrons in their outer energy level and do not combine easily with other elements. That's why they're called stable atoms. Atoms follow the octet rule because they always seek the most stable electron configuration. So following the octet rule results in completely filled s and p orbitals in an atom's outermost energy level. However, removing electrons from their orbits requires extra energy from outside source. And the energy required depends on the distance of the electrons from the nucleus. This is called as ionization energy. In general, ionization energy increases across a period and decreases down a group. Across a period, effective nuclear charge increases as electron shielding remains constant. This pulls the electron cloud closer to the nucleus, strengthening the nuclear attraction to the outermost electron, and is more difficult to remove a quarks. Down a group, the number of energy levels increase and the distance is greater between the nucleus and the highest energy electron. The increased distance weakens the nuclear attraction to the outermost electron, and that's why it is easier to remove. On the other hand, electron affinity is defined as the amount of energy released when an electron is added to a neutral atom or molecule to form a negative ion. So we tend to look at electron affinity to an atom's chance of gaining electron. It is the opposite of ionization energy. So the stronger the attraction, the more energy is released, and the higher the electron affinity will be. Electron affinity increases upward for the groups and from left to right across periods of a periodic table because the electrons added to energy levels become closer to the nucleus, thus a stronger attraction between the nucleus and its electrons. In almost all cases, class, chemical bonds are formed by interactions of valence electrons in atoms. To facilitate our understanding of how valence electrons interact, a simple way of representing those valence electrons would be useful. That's why we have a Lewis electron dot diagram. It is a representation of the valence electrons of an atom that uses dots around the symbol of the element. So the number of dots equals the number of valence electrons in the atom. So these dots are arranged to the right and left and above and below to the symbol. So with no more than 2 dots on a side. Remember, it does not matter what order the positions are used. Take note that for any representative element, its group is the same as number of electrons in the highest occupied energy level, known of course as valence electron. So we don't need to write the electron configuration just to know the number of dots we are going to use in writing the notation. Consider the reaction of sodium with chlorine. These 2 atoms react by transferring the valence electron of sodium to the chlorine atom.
The reaction is illustrated as follows. So this reaction consists of three separate reactions involving energy. First, sodium atom receives ionization energy, which yields a sodium ion and the removed electron. Second, chlorine atom receives additional electron, which yields a chlorine ion and the energy released when electron is absorbed. And the third step, sodium and chlorine ions combine through electrostatic attraction to form sodium chloride compound. So these three separate reactions do not actually take place in steps, but rather they occur all at once. So the energy released during the formation of sodium chloride is the same amount of energy necessary to decompose the compound. Now, take a look at our next example. Magnesium with two valence electrons reacts with two atoms of bromine to form magnesium positive 2 and 2 bromine ions. It follows the same process of absorbing and releasing of energy and removing and accepting of electrons. Magnesium positive 2, since it gives off 2 electrons, reacts with bromine negative 1 as it receives 1 more electron to be stable, produces magnesium bromide, or the chemical formula is MgBr2. This means that 1 atom of magnesium requires 2 atoms of bromine to comply with the octet rule, or we simply do the crisscross method, or we let the superscript of one be the subscript of another, and vice versa. Signs of the charges are being dropped. Here are some of the simple cations and anions that form binary ionic compounds. Take note that they belong to representative elements in the periodic table, which are very reactive and show predictable chemical behavior. On the other hand, here are some of the cations of the common transition metals. Notice class that their names come in two forms, the common and systematic names. So regardless of variability of cations oxidation numbers, when combined with nonmetals, they form binary compounds. In our example, magnesium chloride or MgCl2, the compound is made up of 2 elements. Magnesium is a metal and chlorine is a nonmetal. So generally, metals form cations. They are electron donors, while nonmetals form anions, or they are electron acceptors. When naming binary ionic compounds, name the cation first. So in our example, MgCl2, the first element and the metal in the compound is magnesium. The second step would be name the nonmetal by its elemental name with an IDE ending. So referring to the same compound, the second element and the nonmetal is chlorine. However, it should be written with IDE ending. Thus, the name is magnesium chloride. But this is true for ionic compounds containing representative metals. Metals with variable oxidation state in binary ionic compounds must be named using Roman numerals to indicate positive charges. Say for example, in FeBr2, iron is a transition metal that has 2 oxidation states, that's positive 2 and positive 3. On the other hand, we know very well that bromine has fixed oxidation number of negative 1. So through careful analysis, we can infer that iron in FeBr2 has charge of positive 2. Applying rule number 3, we therefore have iron 2 bromide, or referring to this table for the common name, ferrous bromide can also be used. Take note that if the valence is numerically equal, there is no need to crisscross since the sum of the valence is 0. For example, Ca positive 2
reacts with O negative 2 to form CaO. Do not write the subscript if it is only 1. It was indeed a stimulating, thought-provoking, yet interesting skill in science, right? So the primary function of chemical nomenclature is to ensure that the spoken or written chemical name leaves no ambiguity concerning which chemical compound the name refers to, because each chemical name should refer to a single substance. And just like any other skills, it has to be consistently practiced. And learners, we will start it at this very moment. Are you ready? Nice. Number 1. What is the Lewis electron dot structure of aluminum? I will give you 5 seconds to write the Lewis electron dot structure of aluminum. Okay, time's up. The correct answer is Al with 3 dots around the symbol regardless the side where you started at. Alright, number 2. What is the Lewis electron dot structure of sulfur? 5-second timer starts now. There you go. The correct answer is S with 6 dots around the symbol. Okay, let's proceed. What is the correct notation of aluminum ion? 5 seconds. And the correct answer is Al positive 3. Did you get the correct answer? Good job. Next, number 4. What is the correct notation of sulfide ion? 5 seconds. Okay, there you go. The correct answer is S with 8 dots around the symbol and superscript of -2. Next, what is the correct notation of aluminum sulfide ion formation? 5 seconds. And the correct answer is 2 atoms aluminum plus 3 atoms of sulfur yields aluminum sulfide. Lastly, what is the correct formula of aluminum sulfide? Your 5-second timer starts now. And the correct chemical formula of it is Al2S3. Congratulations, grade 9! I know you got all the correct answers. In case not, well, you still have the chance to make it up. Just continue practicing. Now, are you ready for a quiz? That's nice. Let's begin. Number 1. Which of the following is the correct notation of barium ion? A. Ba positive. B. Ba positive 2. C. Ba negative. Or letter D. Ba negative 2. Let me repeat. Which of the following is the correct notation of barium ion? A. Ba positive. B. Ba positive 2. C. Ba negative. Or letter D. Ba negative 2. Your 5-second timer starts now. There you go. The correct answer is letter D. Ba positive 2. Next, which of the following is the correct notation of nitride ion? A. N positive 3. B. N positive 2. C. N negative. Or letter D. N negative 3. Again, which of the following is the correct notation of nitride ion? A. N positive 3. B. N positive 2. C. N negative. Or letter D. N negative 3. 5 seconds. The correct answer here, grade 9, is letter D. Alright, let's proceed. What is the correct ratio of barium ions to nitride ions? Again,
what is the correct ratio of barium ions to nitride ions? A. 1Ba is to 2N. B. 2Ba is to 3N. Letter C. 3Ba is to 2N. Or letter D. 2Ba is to 2N. Again, 1 barium is to 2 nitride. 2, letter B, 2 barium is to 3 nitride. C, 3 barium is to 2 nitride. Or letter D, 2 barium is to 2 nitride. 5 seconds. There you go. The correct answer is letter C. Number 4. What is the correct formula of barium and nitride ions combination? A. Ba3N2. B. Ba2N. C. Ba2N3. Or letter D. BaN3. Again, what is the correct formula of barium and nitride ions combination? A. Ba3N2. B. Ba2N. C. Ba2N3. Or letter D. BaN3. 5 seconds. And the correct answer is letter A. Very good, grade 9. Now, last number. What is the correct IUPAC name or the IUPAC name of barium and nitride ions combination? Let me repeat the question. What is the correct IUPAC name of barium and nitride ions combination? A. Barium nitride. B. Barium-2 nitride. C. Barium nitrate. Or letter D. Nitrogen baride. Again, I will repeat the choices. A. Barium nitride. B. Barium-2 nitride. C. Barium nitrate. Or letter D. Nitrogen baride. 5 seconds. The correct answer is letter A. So how are you doing, grade 9? Did you get a perfect score? That's amazing. Let's all clap for all of you. I hope you kept something in mind. It has been a meaningful journey for all of us this afternoon. Just keep on tuning to our radio station, DCTC Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac, Channel 26. This is Teacher Odessa Ortiz along with our scriptwriter, Sir Julius Cesar Ortiz, saying you don't need lab coat or a laboratory to be a scientist. What you do need is an inquiring mind and the willingness to figure things out. See you next time. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan.
Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Listeners, welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. This is Teacher Erzel Mileta Bundong, your teacher broadcaster for today's Mathematics 9 radio-based lessons, remotely airing from Moncada, Tarlac. And I will be with you for the next 25 minutes. So try to be focused and be at its best. Before we begin, find a comfortable place. Have your pen and paper with you and make sure you have your learner's material. Let us start. First, let's have some quick recap of our last lesson, which is zero and negative integral exponents. Remember that it has two key concepts. First, the zero exponent, which states that if a is any non-zero real number, then a raised to 0 is equal to 1. Second, the negative integral exponents. It states that a is a non-zero real number and n is a positive integer, then a raised to negative n is equal to 1 over a raised to n. Now that we are already refreshed with the concepts, let's have an activity. Simplify each expression and write your answer at the comment section below. Number 1, simplify the expression 16 raised to 0. Simplify the expression 16 raised to 0. The answer is 1, because of the definition of zero exponent. Did you have the same answer? That's great. Number 2, give the simplest form of the expression 3 raised to negative 3. Give the simplest form of the expression 3 raised to negative 3. You have 10 seconds to answer the question.
Alright, the correct answer is 1 over 27 because of negative integral exponents. 3 raised to negative 3 is equal to 1 over 3 raised to 3. Simplifying further, it will become 1 over 27. Next, number 3. Write the expression x raised to negative 4 over y raised to negative 2 with positive exponent. Write the expression x raised to negative 4 over y raised to negative 2 with positive exponent. Your time starts now. Alright, if your answer is y squared over y raised to 4, then you are correct. Number 4. Simplify and write the expression 2x raised to negative 4 over 3y with positive exponents only. Simplify and write the expression 2x raised to negative 4 over 3y with positive exponents only. Your 10 seconds starts now. Alright, the correct answer is 2 over 4x raised to 4y. Did you get the correct answer? Good job! Last is number 5. Simplify 1 million raised to 0. Again, simplify 1 million raised to 0. Your time starts now. Okay, the correct answer is 1. Remember, any number raised to 0 is always equal to 1. Write your scores at the comment section. I know that many of you got everything right. Now for our next lesson, simplifying expressions with rational exponents. Now, we will again extend the definition of exponent even further to include rational exponents. A rational number is a number of the form p over q, where p and q are the integers, and q is not equal to 0. Examples of these numbers are 1/2, 5/3, and negative 4/5. What happens when these rational numbers become exponents? We can answer that by considering these 3 key concepts. For the first key concept, if n is a natural number greater than 1 and the nth root of a is real number, then a raised to 1 over n is equal to the nth root of a. Note that in the nth root of a is the radicand, n is the index, and this one is the radical symbol to signify roots. The expression nth root of a is read as the nth root of a. Any quantity with a fractional exponent represents a radical expression. Using this definition, we can simplify exponential expressions with rational exponents. To further understand the concept, let's have some examples. We will evaluate the following expressions with rational exponents. Number 1, given 16 raised to 1/2. We can transform 16 raised to 1/2 into the square root of 16. And the square root of 16 is equal to 4, since 4 times 4 equals 16. Kinda easy, right? Another example. Evaluate the quantity negative 27 raised to 1/3. Transform it into radical expression. That would be the cube root of negative 27. Simplifying it further, quantity negative 27 raised to 1/3 is equal to negative 3, since negative 3 times negative 3 times negative 3 is equal to negative 27. Did you get it? I hope so. Example number 3. Given the expression 32 raised to 1/5. Let's evaluate
by transforming it first to radical expression. So, 32 raised to 1/5 will become the fifth root of 32. Then, simplify. What is the fifth root of 32? That's right. The answer is 2. 32 raised to 1/5 is equal to 2. Let us now proceed with the second key concept. It states that if m and n are positive integers and a raised to 1 over n is a real number, then a raised to m over n is equal to a raised to 1 over n raised to m. Using radical notation, a raised to m over n is equal to quantity the nth root of a raised to m. Simplifying further, a raised to m over n is equal to the nth root of a raised to m. For better understanding of the concept, we will have some examples. We will evaluate the following expressions with rational exponents. First example, we have the expression 27 raised to 2/3. From the definition mentioned, we can write it as the square of 27 raised to 1/3. Afterwards, transform it into radical expression. That would be the square of the cube root of 27. The cube root of 27 is equal to 3. We have 3 square now. So the square of 3 is equal to 9. Therefore, 27 raised to 2/3 is equal to 9. Another example. Given is the expression 32 raised to 3/5. We can also write 32 raised to 3/5 as 32 raised to 1/5 raised to 3. And then, what is the next step? That's correct. We have to transform it into radical expression. So, the cube of 32 raised to 1/5 will become the cube of the fifth root of 32. The fifth root of 32 is equal to 2. We now have 2 cube. And 2 cube is equal to 8. Therefore, 32 raised to 3/5 is equal to 8. Did you have the same answer? That's great. Example number 3. Quantity -8 raised to 4/3 is the given expression. We can write it as quantity -8 raised to 1/3 raised to 4. After that, transform it into radical expression. So quantity -8 raised to 1/3 raised to 4 will become quantity the cube root of -8 raised to 4. Simplifying, we will have quantity -2 raised to 4, since the cube root of -8 is equal to -2. And the quantity -2 raised to 4 is equal to 16. Therefore, quantity -8 raised to 4/3 is equal to 16. For the last key concept, it states that if m and n are positive integers and a raised to 1 over n is a real number, then a raised to m over n is equal to a raised to 1 over n raised to m. Using radical notation, we have a raised to -m over n is equal to 1 over a raised to m over n, which is also equal to 1 over the quantity nth root of a raised to m, equal to 1 over the nth root of a raised to m. Let's have some examples to further understand the key concept. Number 1. The given expression is 81 raised to -1/2. Since we should not have a negative exponent, we will write 81 raised to -1/2 as 1 over 81 raised to 1/2.
We then transform the denominator into square root of 81. We now have 1 over the square root of 81. Getting the square root of 81, which is equal to 9. So, 81 raised to negative 1 half is equal to 1 over 9. Did you have the same answer? Alright, example number 2. Our expression is quantity negative 64 raised to negative 2/3. By using the definition stated earlier, we can write it as 1 over quantity negative 64 raised to 2/3. Then transform the denominator into radical expression. So, quantity negative 64 raised to 2/3 will become this 1 over the square of cube root of negative 64. Getting the cube root of negative 64, that would be negative 4. We now have 1 over the square of negative 4. Square negative 4, which is equal to 16. Thus, quantity negative 64 raised to negative 2/3 is equal to 1 over 16. Let us have an activity entitled Keep Guessing to practice what we have learned from our discussion. So refer to the slides and listen attentively so you can follow the instructions. We are about to answer a trivia by simplifying each expression. Then choose the letter of the correct answer. I will give you 10 seconds to answer each question. Write your answers at the comment section. I hope the instruction is clear. Okay, let us begin. The trivia that we need to answer is, cheese is said to combat tooth erosion because it contains blank, which neutralizes acids from sweet drinks and food. There are 6 letters that we need to answer the trivia. Number 1, simplify the expression quantity 100 times 9 raised to 1 half. Simplify the expression quantity 100 times 9 raised to 1 half. The choices are P equals 4, K equals 8, L equals 1, L is 7, A equals 30, I is 3 halves, and A equals 1/4. Again, the choices are P equals 4, K is 8, L is 1, L is also equal to 7, A is 30, I is 3 halves, and A is equal to 1/4. Your 10 seconds starts now. Alright, the answer is letter A, 30. Do not be confused. A should be equal to 30. Okay, number 2. Simplify the expression 4 raised to negative 2/3 times 4 raised to 2/3. Simplify the expression 4 raised to negative 2/3 times 4 raised to 2/3. The choices are P equals 4, K equals 8, L equals 1, L equals 7, A equals 1/4, and I equals 3 halves. Again, the choices are P equals 4, K equals 8, L is 1, L is also equal to 7, A equals 1/4, and I is 3 halves. Your 10 seconds starts now. The correct answer is letter L, 1. Did you get the right answer? Very good. Number 3. Simplify the expression
2 raised to 1 half raised to 6. Again, simplify the expression 2 raised to 1 half raised to 6. The choices are P equals 4, K equals 8, A is 1/4, L equals 7, and I equals 3 halves. Again, the choices are P equals 4, K equals 8, A is 1/4, L is equal to 7, and I is 3 halves. Your 10 seconds starts now. Alright, what's your answer? Okay, the correct answer is letter K, 8. Number 4. Simplify the expression 16 raised to negative 1/4 raised to 2. Again, simplify the expression 16 raised to negative 1/4 raised to 2. The choices are P equals 4, L equals 7, I is 3 halves, and A equals 1/4. Again, the choices are P equals 4, L is 7, I equals 3 halves, and A equals 1/4. Your 10 seconds starts now. Okay, if your answer is letter A, 1/4, then you are correct. Okay, so there are only 2 letters left. We're almost done. Number 5. Simplify the expression 7 raised to 3 halves over 7 raised to 1 half. Again, simplify the expression 7 raised to 3 halves over 7 raised to 1 half. The choices are P equals 4, L equals 7, I equals 3 halves. Again, the choices are P equals 4, L is 7, and I equals 3 halves. Your 10 seconds starts now. Okay. So, the correct answer is letter L, 7. Okay. Last number. Number 6, simplify the expression quantity 81 over 16 raised to 1/4. Simplify the expression quantity 81 over 16 raised to 1/4. The choices are P equals 4 and I equals 3 halves. Your 10 seconds starts now. The correct answer is letter I, 3 halves. We have now answered the trivia. We formed the word alkali. Comment down below if you also formed alkali. Okay, good job everyone. Many of you got everything right. To practice more and master this topic, solve the following, which will serve as your assignment. Okay, take a screenshot in 3, 2, 1. There you go. Since answering this activity will take you some time, you can just answer it after this session. Afterwards, submit it to your respective teachers so they can check your answers. To our grade 9 students, I admire you for being good listeners. Now let us have a recap of today's lesson. There are 3 key concepts that we have to remember in simplifying expressions with radical exponents. For the first key concept, if n is a natural number greater than 1 and the nth root of a is real number, then a raised to 1 over n is equal to the nth root of a. The second key concept states that if m and n are positive integers and a raised to 1 over n is a real number, then a raised to m over n is equal to a raised to 1 over n raised to m. Using radical notation,
a raised to m over n is equal to the quantity nth root of a raised to m, equal to the nth root of a raised to m. Last, key concept number 3 states that if m and n are positive integers and a raised to 1 over n is a real number, then a raised to m over n equals a raised to 1 over n raised to m. Using radical notation, a raised to negative m over n is equal to 1 over a raised to m over n, which is also equal to 1 over the quantity nth root of a raised to m, equals 1 over the nth root of a raised to m. Alright, for your better understanding with our lesson today, you can go back with your learner's material in Math 9. Read again and do the activity provided by your teacher. If you have any questions and clarifications about our lesson today, you can message me on Messenger on my Facebook account at Urzel Milet Tamundong. We are done with our lesson for today. I hope you have learned a lot. Dear parents and guardians, kindly assist and guide our learners. On Wednesday, another fruitful and informative discussion will be done. So don't miss any sessions at Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Congratulations, we have come to the end of today's session. Thank you so much to grade 9 learners who have joined me today. Until our next lesson, this has been Urzel Milet Tamundong, your teacher broadcaster for today. Saying numero 1 ang batang TarlakHenyo. Basta't matalino, panalo. Have a great day, everyone. Goodbye!
niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam nyo na, yan ang whale shark! Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Ma'am Lovely, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino ikasyam na baitang. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula rito sa Paniki Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta? Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututuhan. Na mayroong 3 T, tumpak, tiyak, at tatatak. Ako'y natutuwa na makasama kayo ngayong hapon para sa isang masayang pagkatuto. Kaya hihanda na ang inyong self-learning activity sheet, ang inyong kwaderno at panulat at pumesto na sa isang komportableng lugar upang makinig at matuto. Natatandaan niyo pa ba ang nakaraang talakayan? Kung natatandaan niyo pa, magaling! Ang nakaraang talakayan ay tungkol sa pabula na kung saan ito ay kwento na ang mga tauhang gumaganap ay hayop na kumikilos, nagsasalita, at nag-iisip na tulad ng tao. Isang magandang halimbawa ay ang pabula ng Korea na ating binasa, na pinamagatang ang hatol ng kuneho. Sino na nga ba sa mga tauhan ang hindi tumupad sa usapan? Kung ang sagot nyo ay tigre, mahusay. Nakita natin sa akda na ang tigre ay hindi tumupad sa usapan nilang dalawa ng lalaki na nagsalba ng kanyang buhay. Masasalamin sa pabulang tinalakay na gaano man kalaki ang tulong na maigagawad mo sa kapwa mo, hindi ito sapat upang masuklian ang kabutihan. Mahahalin tulad ang tigre sa mga taong nakatataas ng antas sa lipunan. At ang lalaking tumulong naman ay nagsisilbing empleyado na nagpapaalipin, walang boses at walang karapatang magreklamo. Palakpakan nyo ang inyong mga sarili. Mahusay at tunay nga na naalala nyo pa ang nakaraang talakayan. At talagang tumatak sa inyong isipan ang ginawang pang-iisa ng tigre sa lalaki. Naway wag nyong tutularan
ang ugaling ipinakita ng tigre sa lalaki. Bago tayo tumungo sa ating panibagong talakayan, magkaroon muna tayo ng isang gawain na may kinalaman sa ating paksa. Ang gawain na ito ay tatawagin nating larawan ating pagnilayan. Tutukuyin niyo lamang ang mga gawaing karaniwang iniuugnay sa mga kababaihan. Maaari niyong isulat ang inyong sagot sa ating comment section. Kung handa na kayo mga kapantas, atin na itong simulan. Para sa ating unang larawan, ano ang napapansin nyo na ginagawa ng isang ina o ng isang babae? Kung ang sagot nyo ay pag-aalaga o pagpapalaki sa anak, tama ka, kapantas. Bilang isang ina, karapatan lamang na alagaan at palakihin ang isang anak. Dumako tayo sa ikalawang larawan. Ano ang nakikita nyo sa larawan? Kung ang sagot nyo ay ang paggabay ng ina sa kanyang anak, lalong-lalo na sa pag-aaral ng mga bata, mahusay. Kinakailangan lamang na gabayan ng anak sa maraming paraan at isa na doon ay ang pag-aaral. At para sa huling larawan, ano ang ginagawa ng babae o ng isang ina? Kung ang sagot nyo mga kapantas ay paggawa ng mga tungkulin o gawaing bahay, tama kayo kapantas. Hindi naman lingid sa ating kaisipan na taglay ng mga ina ang kasipagan sa lahat ng bagay. Ilan lamang iyan sa mga gawain ng kababaihan. Pero alam naman natin na nagbago na ang pagtingin sa mga kababaihan sa maraming usapin, gaya sa hanap buhay, politika at pamamahala. Alam nyo ba na may kaugnayan ang ating ginawa sa ating panibagong akdang pampanitikan na siyang ating tutuklasin? Pero bago yon, maglakbay muna tayo sa pinagmulan ng panitikan na ating tatalakayin at isa sa mga bansa sa silangang Asya, ang Taiwan. O kapantas, ano ang kabisera ng bansang Taiwan? Kung ang sagot ninyo ay Taipei, magaling! Ang kabisera ng Taiwan ay Taipei. Demokratiko ang tawag sa uri ng kanilang gobyerno. Makikita rin ang iba't ibang pananim gaya ng bigas, mais at tsaa. At alam nyo ba na ang tawag sa mga mamayan sa Taiwan ay Taiwanese? At ang kanilang ginagamit na wika ay Mandarin at Chinese. At ang isa pang katotohanan, ang kanilang relihiyon ay Budismo at Kristyanismo. Hayan, nadagdagan ang inyong kaalaman patungkol sa bansang Taiwan. Ako'y natutuwa at naibahagi ko sa inyo ang ilan sa mga katotohanan sa bansang Taiwan. Nais niyo bang madagdagan pa ang inyong kaalaman? Kung gayon, tara na't humanda na. Ang ating akdang tatalakayin sa araw na ito ay tungkol sa ang kababaihan sa Taiwan ngayon at noong nakalipas na 50 taon na isinalin sa Filipino ni Sheila C. Molina. Gaya ng lalaki na inisahan ng tigre sa pabulang Ang Hatol ng Kuneho, ang mga kababaihan ng Taiwan noon ay walang boses na pwede mong ipagsigawan ang iyong karapatan. Gagawa ka man ng mabuti sa kapwa mo, maliit pa rin ang tingin ng mga kalalakihan sa mga kababaihan ng Taiwan noon.
Nakatatak kasi sa kanilang isipan na ang lalaki ay simbolo ng lakas o pundasyon ng tahanan. Samantalang ang mga babae ay sunod-sunuran lamang sa lahat ng aspeto sa buhay. Nanaisin niyo bang maging katulad kayo ng mga kababaihan sa Taiwan? O ipaglalaban niyo ang inyong karapatan? Mababago kaya ang kalagayan ng kababaihang Taiwanese sa kanilang lipunan? Malalaman natin iyan sa ating pagbabasa. May mga gawain din akong inilaan na tiyak na makatutulong sa paglinang ng inyong kasanayan. Mga kapantas, halina't ating basahin at unawain ang isang sanaysay na may pamagat na ang kababaihan ng Taiwan ngayon at noong nakalipas na 50 taon upang malaman nyo kung paano nasasalamin ang kalagayang panlipunan ng silangang Asya. Ang bilang ng populasyon ng kababaihan sa mundo ay 5 bahagdan o 2 bahagdan na mataas kaysa kalalakihan. Maaring isipin ng ilan na ang kababaihan ay nakakakuha ng parehong pagkakataon at karapatan gaya ng kalalakihan. Ang tungkulin at kalagayan ng kababaihan ay unti-unting nagbago sa nakalipas na 50 taon. Ito ay makikita sa 2 kalagayan. Una, ang pagpapalit ng gampanin ng kababaihan at ang ikalawa ay ang pag-unlad ng kanilang karapatan at kalagayan. Nakikita ito sa Taiwan. Ang unang kalagayan noong nakalipas na 50 taon, ang babae sa Taiwan ay katulad sa kasambahay o housekeeper. Ang tanging tungkulin nila ay tapusin ang hindi mahahalagang gawaing bahay na hindi natapos ng kanilang asawa. Ang mga babae ay walang karapatang magdesisyon dahil sa kanilang mababang kalagayan sa tahanan. Ngayon, nabago na ang tungkulin ng mga babae. At ito ay lalong naging komplikado. Sa bahay ng mga Taiwanese, sila pa rin ang may pananagutan sa mga gawaing bahay. Ngunit sa larangan ng trabaho, inaasahang magagawa nila kung ano ang nagagawa ng kalalakihan. Sa madaling salita, 2 mabibigat na tungkulin ang nakaatang sa kanilang balikat. Ang ikalawang kalagayan ay pinatutunayan ng pagtaas ng kanilang sahod, pagkakataong makapag-aral at mga batas na nangangalaga sa kanila. Karamihan sa mga kumpanya ay nagbibigay ng halaga sa kakayahan ng babae at ang mga kinauukulan ay handang kumuha ng mga babaeng may kakayahan at masweldohan ng mataas. Tumataas ang pagkakataon na umangat ang babae sa isang kumpanya at nakikita na ring may mga babaeng namamahala. Isa pa, tumataas ang pagkakataon para sa mga babae pagdating sa edukasyon. Ayon sa isang estadistika mula sa gobyerno, higit na mataas ang bilang ng mga babaeng nag-aaral sa kolehiyo kung ihahambing sa kalalakihan makalipas ang 50 taon. At ang huling bahagdan ay ang pagbabago ng mga batas para sa pangangalaga sa kababaihan ay nakikita na rin. Halimbawa, sa Acton Incorporation, isa sa nangungunang networking hardware manufacturer sa Taiwan, ginawa ng 1 taon ang maternity leave sa halip na 3 buwan lamang. Ang gobyerno ng Taiwan ay gumagawa na ng batas sa pagkakaroon ng pantay na karapatan upang higit nilang mapangalagaan ang kababaihan. Bilang pangwawakas,
Naiiba na ang gampanin ng mga babae at higit itong mapanghamon kung ihahambing noon. Ang kanilang karapatan at kahalagahan ay binibigyan na ng pansin. Ngunit hindi ito nangangahulugan na ang mga babae ay tumatanggap na ng pantay na posisyon at pangangalaga sa lipunan. Mayroon pa ring mga kumpanya na hindi makatarungan ang pagtrato sa mga babaeng leader nito. Marami pa ring kalalakihan ang nagbibigay ng mabigat na tungkulin sa kanilang asawa sa tahanan. Ito ay matuwid pa rin sa kanila. Marami pa ring dapat magbago sa kalagayan ng kababaihan sa Taiwan. At malaki ang aking pag-asa na makita ang ganap at pantay na karapatan nila sa lipunan. At dyan nagtatapos ang sanaysay na ang kababaihan ng Taiwan ngayon at noong nakalipas na 50 taon. Para mas malinang pa ang inyong kakayahan sa pagkakaintindi sa kabuuan ng sanaysay, sagutin ang ilang mga katanungan. Para sa mga nakikinig sa radyo, ay makinig mabuti upang maisulat ng maayos ang mga tanong. Para naman sa mga nanonood sa telebisyon at Facebook Live, ay maaari niyong i-screenshot o picturean ang mga tanong na nasa screen. Maaari din kayong magbahagi ng inyong mga kasagutan sa ating Facebook Live comment section. Handa na ba kayo mga kapantas? Kung handa na, atin na itong simulan. Unang tanong, ano ang damdamin na nangibabaw sa binasang sanaysay? Ulitin ko, ano ang damdamin na nangibabaw sa binasang sanaysay? Basahin natin ang mga sagot nyo sa comment section. Ang sabi ni Micah Ravina ng Moncada National High School ay may halong lungkot at saya. Tama ang iyong sagot, kapantas. Malungkot dahil limitado ang dapat gawin ng mga babae. Masaya dahil sa paglipas ng panahon, naging pantay na ang tingin sa mga babae at lalaki. Pangalawa, paano masasalamin sa sanaysay ang kalagayang panlipunan at kultura ng silangang Asya? Mula naman sa Estepona National High School, ang sagot ni Richalyn Bate na ipakita ang paniniwala at kung paano sila mamuhay. Mahusay ka, kapantas! Pangatlo, kung ikaw ang susulat ng ganitong uri ng sanaysay, ano ang paksang nais mong talakayin tungkol sa kalagayan ng mga kababaihan ngayon? Ipaliwanag. Para kay Samantha Lakayanga ng Moncada National High School, ang paksa na kanyang susulatin ay bigyan ng pansin ang galing at kahalagahan ng isang babae. Maging ako man, bibigyan ko rin ng pansin ang tulad ko na babae. Maraming salamat sa iyong kasagutan, Samantha. Nagbago ba ang kalagayan ng Taiwan noong nakalipas na 50 taon at sa kasalukuyan? Magbasa muli tayo ng inyong sagot sa comment section. Ang sagot naman ni Yvonne Marquez ay oo. Tama ka dyan, kapantas. Dahil ang kani-kanilang mga karapatan ay binigyan na ng kahalagahan at ng pansin. At panghuli, anong konklusyon ang nabuo ng mayakda sa wakas ng sanaysay? Basahin naman natin ang sagot ni Irish Evangelista ng Moncada National High School. Nagkaroon na daw ng lakas ng loob ang mga kababaihan para ipaglaban ang kanilang karapatan. Salamat, kapantas, sa iyong sagot. Karagdagang kaalaman, mga kapantas, karamihan sa mga Taiwanese ay may mga tradisyonal
na pagpapahalaga batay sa Confucian ethics. Isang industrialisadong bansa ang Taiwan. Ang sanaysay na pinamagatang ang kababaihan ng Taiwan ngayon at noong nakalipas na 50 taon ay nagsilbing pamukaw sa kalagayan ng mga Taiwanese na mga kababaihan noon at ngayon sa estado ng ugnayang sosyal. Ngayon, ating suriin ang kaisipan, layunin, paksa at paraan ng pagkakabuo ng sanaysay na ating binasa. Ano na nga ba muli ang paksa na ating binasa? Kung ang sagot mo ay patungkol sa karapatan ng babae sa Taiwan noon at ngayon, tama ka, kapantas. Nakita natin sa sanaysay ang pagbabago na naganap at nagaganap ngayon at nang nakalipas na mga taon at panahon kung saan maaaring maikumpara ang naging karakter ng mga kababaihan. At sa tingin nyo, ano ang layunin ng sumulat? Kung ang sagot nyo ay ang pagbibigay kahalagahan sa mga kababaihan, magaling! Ang layunin ng sumulat ay bigyang halaga ang mga babae at tratuhin sila ng tama at maipahayag ang kanilang kalagayan noong nakaraang 50 taon at kung ano ang naging pagbabago sa panahon ngayon. Ano naman ang kaisipan o ideya ang nais iparating ng sanaysay na ating binasa? Ang sagot, ito ay tungkol sa kanyang pananaw sa kababaihan sa aspeto ng kanilang karapatan at kalagayan sa mga susunod na taon. Nakuha niyo ba? Kung ganoon, dumako na tayo sa susunod na tanong. Paano ang paraan ng pagkakabuo ng sanaysay? Uulitin ko, paano ang paraan ng pagkakabuo ng sanaysay? Kung ang sagot mo ay realistiko o makatotohanan, mahusay ka, kapantas. Dahil ang sanaysay na binasa ay realistiko o makatotohanan. Sapagkat ipinapakita ang mga natatanging karanasan at kalagayan ng mga kababaihan noon at ngayon ng bansang Taiwan. Tunay nga na naunawaan nyo ang ating binasang sanaysay. Para mas mahasa pa ang inyong galing at kakayahan patungkol sa ating naging aralin, basahin at unawain nating mabuti ang isang awit na pinamagatang Dalagang Pilipina na musika ni Jose G. Santos at letra ni Jose Corazon de Jesus. Ang Dalagang Pilipina parang tala sa umaga, kung tanawin ay nakaliligaya. May ningning na tangi at dakilang ganda. Maging sa ugali, maging kumilos, mayumi, mahinhin, mabini ang lahat ng ayos. Malinis ang puso maging sa pag-irog. May tibay at tining ng loob. Bulaklak na tanging marilag, ang bango ay humahalimuyak. Sa mundo'y dakilang panghiyas, pang-aliw sa pusong may hirap, batis ng ligaya at galak, hantungan ng madlang pangarap. Iyan ang Dalagang Pilipina. Karapat-dapat sa isang tunay na pagsinta. Mga kapantas, nagustuhan niyo ba ang bawat nilalaman ng awiting Dalagang Pilipina? Kung gayon, sagutin natin ang sumusunod na gawain patungkol sa awitin na Dalagang Pilipina. Makinig at intindihing mabuti ang aking panuto. Paghambingin at ipaliwanag ang paksa, layunin, kaisipan at paraan ng pagkakabuo ng Dalagang Pilipina at ng binasa nating sanaysay na ang kababaihan sa Taiwan
ngayon at noong nakalipas na 50 taon. Isulat ang inyong sagot gamit ang isang buong papel at ipasa ito sa araw ng retrieval of answer sheets sa araw na itinakda ng inyong guro o paaralan. Para sa inyong pagsagot, gawing gabay ang nasa inyong screen. Bago matapos ang ating talakayan ngayon, ay magbabahagi ako ng ilan sa mga natutunan sa akdang Ang Kababaihan ng Taiwan ngayon at noong nakalipas na 50 taon. Lahat ng tao ay isinilang na malaya at pantay sa dignidad at karapatan. Karapatan ng lahat na mabuhay sa anumang aspeto. Kaya bilang isa ring babae, ipaglaban natin ang ating mga karapatan. Gumawa tayo ng paraan para magbago ang tingin nila sa atin. Mga kapantas, dito na nagtatapos ang ating talakayan tungkol sa buhay ng mga kababaihan sa Taiwan. Maraming salamat sa inyong pagsama sa akin sa hapon na ito. Sana nag-enjoy kayo sa ating kwentuhan ngayon. Inaasahan ko muli ang inyong partisipasyon. Naway ang lahat ng aral na napulot nyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Muli, ako si Ma'am Lovely, ang inyong guro sa Filipino, ika-9 na baitang, na siya ring sumulat ng script na ito at pinagtibay ni Dr. Roland D. Galamay na isang dalog guro ng Corazon C. Aquino High School. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad. Serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores?
Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yo-yo! Kumusta mga video kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Good afternoon, everyone, and welcome to Project Shine Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC 828 Radio Pilipino Tarlac at mapapanood via Converge TV Channel 100. FB Live sa FB page ng RTV Tarlac Channel 26 at sa FB page ng DEPED Tarlac Tayo, Tarlac Province. This is Edna Yu Mendoza of Lexing Elementary School, your host in this special segment, the OSDS Hour, giving you this remote radio live broadcast all the way from Moncada. Please allow me to greet our school's division superintendent, Dr. Ronaldo A. Pozon, our two ASDSS, Ma'am Maria Salina L. Vega, and Dr. Armando C. Capili, our two chiefs, Dr. Paulino D. Depano, in charge of Curriculum Implementation Division, and Dr. Noel L. Lintao, in charge of School Governance and Operation Division. Good afternoon po. Ang akin din pong pagbati sa lahat ng mga guro, mga magulang, at mag-aaral na nanonood at nakikinig ngayon. Isang magandang hapon po sa ating lahat. This afternoon, we will be talking about a very interesting topic. Yes, very interesting. The SBM, or the School-Based Management. So without much ado, to give us more information about this topic, we have here with us our Senior Education Program Specialist of School Management Monitoring and Evaluation, and at the same time, Officer in Charge, School Head of Condono Elementary School in Geronimo North District, Dr. Ginteris H. Palaciano. Good afternoon, ma'am. Good afternoon po, Ma'am Edna. Good afternoon din po sa ating mga manonood at tagapakinig po sa atin ngayon. At isa pong mapagpalang hapon po sa ating lahat. Yan, so good afternoon po ulit. So hindi na po natin patatagalin, ma'am. So let us start with this question. Ano po ba ang SBM? At ano ang kalagahan nito, ma'am? Okay po. So ang SBM po, ito po ay isang estratehiya upang ma-improve ang edukasyon sa pamamagitan ng pag-transfer ng significant decision-making authority mula sa central office sa mga individual na paaralan. So ito po ay may 4 na principles, ang leadership and governance, curriculum and instruction, accountability and continuous improvement, at management of resources.
ito po ay mahalaga dahil ang pag-craft ng ating projects and activities po ay base sa pangangailangan ng paaralan. And ang ating pong stakeholders ay empowered when it comes po sa ating school-based management. Ayan, so napakahalaga po na malaman natin kung ano ang SBM. So nabanggit po ninyo ma'am na meron tayong 4 na principles. Maaari niyo po ba itong i-explain sa amin ma'am? Yes po. Una po dyan, ang Principle 1, Leadership and Governance. So, kailangan po na strong ang leadership and governance nang sa gayon ay mayroong sistema para ma-achieve ang shared vision, mission, goals na responsive at relevant sa konteksto ng paaralan. So, tulad po ng nabanggit ko, shared vision po siya dahil yung vision, mission, goals po natin for our school, nandyan po ang ating stakeholders, ang ating parents, our teachers. So, tulong-tulong po tayo para ma-achieve po ang mga iyon. And ilan po sa mga means of verification na hinahanap natin in terms of Principle 1. First po ay ang ating SIP. So, yun po yung ating long-term plan para sa ating paaralan. And then we also have the Annual Implementation Plan. So, yearly po natin yung ginagawa. But because of the pandemic, ginawa po natin is Learning Continuity Plan. Also, meron po tayong tinatawag na OPCRF. So, yun po yung mga duties and responsibilities ng ating school head kung saan nakaangkla po ang mga ginagawa po ng ating mga katuruan. Also, hinahanap din po natin sa Principle 1 ang modes of dissemination. Especially po ngayong COVID-19 pandemic, napakahalaga po na meron tayong komunikasyon sa ating mga stakeholders, sa ating mga parents, dahil katuwang po natin sila sa ating mga projects para sa ating school, and all these projects po will redound sa ating mga learners. And then we also have yung Principle 2 po, which is curriculum and instruction. So ang curriculum po, yun po yung heart of the educational system. So dapat po ang curriculum ay akma sa developmental needs ng ating mga mag-aaral. Ilan po sa mga hinahanap natin na means of verification ay teacher's portfolio, training development plan. Sabi nga po nila, you cannot give what you do not have. That is why we would like to capacitate our teachers so that they would be able to provide the best and quality instruction to our learners. Especially po this pandemic na hindi po tayo sanay sa modular distance learning, sa radio-based instruction, sa online learning. So, ang ginagawa po natin from the division office, nagkakaroon po tayo ng in-service trainings, as well as sa school naman po, nag-i-initiate din po ang ating mga school heads ng school learning action cells para ma-improve po ang competency ng ating mga teachers. So, kung meron man po silang competency gaps, ay na-address po natin sa pamamagitan ng technical assistance, coaching and mentoring, at saka po mga trainings na meron po tayo. At hinahanap din po ang learner's outcome. Lahat po ng ginagawa natin ay para sa mga bata. Kung kaya kailangan makita natin na nag-improve po talaga ang mga bata. So, hinahanap din po natin ang school's best practices. Ang atin pong mga paaralan, very innovative po. Especially nung nagkaroon po ng pandemic dahil kailangan maging resourceful po tayo, maging creative tayo sa ating mga ginagawa para ma-ensure na ma-provide po natin ang quality instruction para sa ating mga estudyante. Also, naghahanap din po tayo ng school research. So, ang mga schools, ang mga teachers, school heads, ay nagkakandak po ng action researches para lang sa ganon, makita po natin kung paano po natin mai-improve ang ating mga paaralan. Also, sample assessment tool. Kasi nga po, kailangan makita natin ang progress ng mga bata. And then po, Principle 3, accountability and continuous improvement. So, nariyan po ang SMEA. So, lahat po ng schools kailangan nagkakandak ng SMEA. Ang SMEA po is School Monitoring, Evaluation, and Adjustment. So, lahat po ng programs, projects, and activities, kailangan minomonitor at ina-evaluate po natin. Ngayon po,
Based on our evaluation, pag nakita po natin kailangan nating ayusin or may adjustments po na kailangan i-implement when it comes to our PPAs, so kailangan po natin yung gawin para ma-improve po yung implementation ng ating mga programs, projects, and activities. Also in Principle 3 po, we have the school organizational structure. So, syempre po, aside from the mechanism, kailangan meron tayong mga tao na nag-i-implement to. And we have to have yung school organizational structure. Next, we have the feedback mechanism. So, tulad nga po ng nabanggit ko, ang school-based management, kailangan involve ang ating mga stakeholders. So, kailangan merong mekanismo sa ating mga paaralan para makuha yung feedback ng stakeholders. So, for example, nagkakaroon po tayo ng review, quarterly review ng ating PPAs. Meron po bang suggestions ang ating mga stakeholders para ito ay ma-improve? Or meron po bang panibagong program or project na gustong i-implement ang ating stakeholders? So, yun po yung mga makikita natin when we have a feedback mechanism. Also po, stakeholders recognition. Kailangan po nire-recognize din natin ang ating stakeholders dahil definitely hindi po tayo mag-push through or mag-i-implement ng maayos sa ating mga PPAs nang wala po sila. And ang ating pong performance sa ating school ay maaari nating ipakita through our school report card as well as our SOSA or yung ating state of the school address. Ngayon po, ang principle 4 naman is the management of resources. So, resources are collectively and judiciously managed. So, hindi lamang po school ang nag-manage ng finances. Ang ating pong stakeholders ay nariyan din po. So, ang ilan po sa means of verification na hinahanap natin, ang work and financial plan, school operating budget, and then also we have the social mobilization and networking system. Tulad nga po ng nabanggit ko kanina, hindi po natin kayang mag-isa ang pagpapatakbo ng ating paaralan. Kailangan po natin ng stakeholders. So, ang mga barangay officials po, ang ating barangay captains, usually, tumutulong po sila through the barangay IRA. And then, kapag ka-brigada eskwela po, napakarami pong tulong ang nanggagaling sa ating stakeholders. School finance, meron tayong mga liquidation report, no adverse COA findings. Also, we have the school plan and resources. So, dapat po quarterly ay meron tayong inventory ng ating resources para nang sa ganun, nakikita po natin kung ano ang kakulangan ng school at kung ano po ang maitutulong po ng ating stakeholders para mapunuan po yung mga pagkukulang po na yun. So, yun po yung ating mga core principles po ng school-based management. Ma'am, nakamute po ata sila. So, thank you so much for that. Lumalawak po ang aming kaalaman tungkol sa 4 na principles ng SBM. Yeah, so, for Principle 1, we have the leadership and governance. Principle 2, we have the curriculum and instruction. Principle 3, accountability. And Principle 4, resource management. Ayan po. Thank you, ma'am, for that explanation. It enlightens us about the principles of SBM. Anyway, ma'am, may mga challenges po ba sa pag-implement ng SBM? Yes po. Lahat naman po ng ating implementation ng ating mga programs, projects, and activities, kabilang na po ang school-based management, meron po tayong challenges. So first po, overlapping na trabaho. Definitely po, napakaraming trabaho ng ating mga guro, ng ating mga punong guro. But sana po ang SBM ay hindi maging burden sa atin dahil ang SBM po, lahat po ng ginagawa natin nakaangkla po sa SBM. Second po, kakulangan sa partisipasyon. So ito po yung challenge sa ating mga schools kung paano po natin magagawang maging active po
ang participation ng ating parents, ng ating barangay officials, ng acting local government unit sa planning, implementation, and evaluation po ng ating programs, projects, and activities. So, hindi lamang po sa implementation, kundi pati po sa planning at evaluation. Dahil kung kabilang po sila sa planning, nagkakaroon po sila ng drive para ma-implement po ang mga programs, projects, and activities na ito. And kapag kasama po sila sa evaluation, maaari din po silang makapagbigay ng suggestion kung paano po mag-a-adjust tayo at ma-achieve po natin ang ating goals and objectives. Third po, kakulangan sa komunikasyon. Tulad po ng nabanggit ko, napaka-importante po na meron tayong good communication ngayong panahon ng pandemic. And I think this is something na kailangan po nating strengthen para po ang school-based management ay maging smooth po ang implementasyon. So yun po ang ilan sa mga challenges na meron po tayo sa school-based management. Yes po. So, may mga challenges po tayong na-encounter, lalo na sa present situation natin ngayon. The new normal, sabi nga. Pero natatawid at matagumpay naman po natin na i-implement ang SBM. Siyempre, through the participation po ng ating mga stakeholders. So, pagka sinabi nga po nating SBM, we have that shared governance, shared leadership, shared accountability, and shared school ownership. Yun po. So, ma'am, alam ko bang may validation pong nagaganap sa mga paaralan natin ngayon? Bakit po kailangan nating malaman ang SBM level ng isang paaralan? Kailangan po nating malaman ng SBM level ng paaralan para malaman po natin kung saan aspeto pa po natin maaaring tulungan ang ating mga paaralan. For example po, nakita natin na hindi sila ganun sa leadership and governance. Ang atin pong Division Field Technical Assistance Team na binubuo ng Education Program Supervisors, Public Schools District Supervisors, Unit Heads, ay magkakaroon po ng idea kung saan po sila kailangang tumutok para ma-improve po ang school-based management ng ating mga paaralan. So pag nakita po nila na mahina po sa school monitoring and evaluation ang ating mga paaralan, maaari po sila mag-conduct ng trainings or technical assistance as well as coaching and mentoring on that aspect po. So with SBM validation, matutulungan pa po natin lalo ang ating mga paaralan. So yun po. Ayan. So huwag po tayong kabahan pagka meron pong validation. Kasi po, ito po yung nakakatulong nga po sa atin para ay matulungan po nila tayo kung ano yung pagkukulang na meron tayo sa ating school. Ayan. So, maaari po bang ma'am na-describe nyo o ipaliwanag ang proseso ng ating online validation? Yes po. So, ma'am, tama po yung nabanggit nyo na hindi po tayo dapat kabahan kapag meron tayo validation. So, yung process po ng validation, una po ay ang pagbuo ng validating team. So, ang ating po top management ay nag-usap-usap upang mabuo po yung ating team. And then, nagkaroon din po tayo ng orientation para sa ating mga validators and sa ating mga schools para alam po nila kung paano po yung process ng online validation since nasanay po tayo sa face-to-face and now po, naging online na po siya. So, also, ang mga schools po ay nagkaroon ng self-assessment. Tinignan po nila base sa MOVs na meron sila kung ano po ang level nila doon sa 4 principles po na nabanggit ko kanina. Also po, gumawa tayo ng portal kung saan maaari nilang i-upload ang MOVs po nila para nang sa gayon po, anytime, yung validators po, pwede nilang makita yung MOVs na naka-upload po sa kani-kaniyang portal. Also po, nagkaroon po tayo ng scheduling of validation and then yung online links para sa platform ay ginawa po together with our ICT services. And then, during the validation po, ang ating school head ay nag-present ng best practices nila. So, nakita po ng ating mga validators kung ano po ang best practices ng ating mga schools.
At ang mga school head po ang nag-present doon. And then ang teachers po natin ay nag-present din po ng MOVs per principal na assigned po sa kanila. And then after which, ay nagpo-provide po ng technical assistance ang ating validators kung paano po nila bubuuin yung MOVs at kung paano po nila i-improve ang kanilang practices. Kasi nga po, hindi lang po enough na merong MOVs, dapat alam po ng teachers, alam po ng school heads kung ano ang kwento behind those MOVs po na meron po sila. So yun po yung proseso ng ating online validation. Yes, ma'am. At napakadali po na sundan ang ating online validation kasi nga po meron tayong mga steps na sinundan. So, nag-upload po tayo sa binigay nilang link. Yan. So, ma'am, ano na po ang status ng validation natin ngayon? Actually, tapos na po yung ating validation, maliban po dun sa ilan dahil hindi po available yung validators. But hopefully po, ma-release namin by next week ang final results po ng ating validation. Ayan, so kaabang-abang naman ang resulta ng ating validation, ma'am. Ayan. Actually, isa po ako sa nag-present sa aming school. Ma'am, masasabi niyo po bang naging matagumpay po ang naganap na validation? Para sa akin po, opo, naging matagumpay ang naganap na validation. And maraming salamat po sa mga nagbigay ng daan upang maging matagumpay ang validation po, ang ating mga punong guro, sa inyo rin pong mga kaguruan natin na nagkaroon ng lakas ng loob para mag-present po ng MOVs dahil yung iba po kinakabahan, ganyan po. Of course, ating mga magulang, stakeholders, validators po na binubuo ng Public Schools District Supervisors and atin pong Education Program Supervisors, ang atin pong Secretariat, and of course, our top management po. Kasi kung wala po kayo, wala po sila, hindi po magiging matagumpay ang ating online SBM validation. Yes, ma'am. Talaga naman po nakakakaba ng mag-present during that time. At hindi po matatawaran ang ginawa ng mga guro at school heads sa pagkalap, pag-ipon, at paggawa ng mga MOVs. At syempre po, nagawa po namin yon with the technical assistance po ng aming mga PSTS. Sa lahat po ng nabanggit, ma'am, ano po yung gusto ninyong ipabatid na mensahe sa lahat upang lalong magtagumpay ang SBM or ang school-based management? Muli po, maraming salamat po sa ating lahat, sa ating mga kaguruan, punong guro, stakeholders, parents, barangay officials, local government unit, at nawa po ay ipagpatuloy po ng lahat ang magandang nasimulan. So let SBM be our way of life, kung saan bawat gawain po natin ay nakaangkla sa school-based management. Buong taon po at di lamang tuwing may validation para po hindi tayo nagka-cram kapag may validation na po. At sana po, for example, meron tayong mga documents na na-produce within the school year, ay i-save po natin sila. Kung pwede na po natin silang i-scan at i-save sa isang portal din or isang flash drive para hindi na po tayo mahirapan next validation, ay maaari po natin yung gawin. Also, let us all be SBM advocates. And let us take SBM as a way by which we would be able to provide the best and quality education for our learners. So sana po ay hindi natin tingnan ng SBM in a negative way but in a positive way. Dahil ginawa po iyon para i-empower ang ating stakeholders as well as our schools para lahat po ng programs, projects, and activities po natin ay need-based and community-based, and of course, kailangan po nakasentro po sa ating mga learners. And with SBM po, tayo po ay sama-samang susulong at aangat. #AngatTarlak, #RiseTarlak, #ShineTarlak. Yes, let us all be SBM advocates. For SBM is one of the strategy that paves the way for quality education and holistic development of our school children. Thank you so much, Ma'am Jean, for that
SBM updates, and for sharing your precious time with us. For this special segment, isa pong karangalan ng makasama at makapanayam po kayo ngayong hapon. Keep safe, ma'am, and God bless po. Thank you very much din po and God bless din po, Ma'am Edna. Thank you po for having me here in your segment po. Thank you so much, ma'am. So please also allow me to express my gratitude to our PSDS, Dr. Roger P. Ramos, for giving me the opportunity to be a part of this special segment. Thank you so much po, sir. At muli, sa ngalan po ng Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, I am Edna Yu Mendoza, your segment host, saying stay safe and fit. Always smile and be happy. Bye po, and God bless everyone. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo,